So umpisa na natin ang ating debate at again ang topic natin ngayon ay patutunayan ng ating affirmative na ang kaligtasan ng tao sa huling panahon ay ayon sa pananampalataya at gawa. Brother Junri ng Roman Catholic Church, 10 minutes, your time start now. Alright, maraming salamat once again Mr. Moderator. And again mga kapatid, no, gaya na po ng nabanggit ng moderator, so patutunayan po natin na sa kahuli-huliang panahon po, either sa ating buhay or sa muling pagparito ng ating Panginoong Jesucristo, tayo po ay maliligtas sa ating pananampalataya, given po yan, at syempre sa atin pong mga mabubuting gawa. Okay? Una sa lahat, let me remind you na sa huling panahon mga kapatid, tayo po ay haharap sa hukuman ng ating Panginoong Jesucristo at tatanggap ng nararapat na hatol ayon sa ating mga gawa, mabuti man ito o masama. Ito pang ipinahayag ni Apostol na Pablo sa kanyang sulat sa 2 Korinto, natin mapabasa, no? Kapitulo 5 at ang bersikulo ay 10, no? Sa King James Version na Bible, in which pinaka-common Bible sa lahat ng mga Protestant, ito po ang ating mababasa mga kapatid. In 2 Corinthians 5:10, ito po ang ating mababasa. For we must all appear before the judgment seat of Christ. Ano daw? We, lahat tayo, all must appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whether to be good or bad. So haharap po talaga tayo mga kapatid sa hukuman ng ating Panginoong Jesucristo at tatanggap ng nararapat, no? Ayon po sa ating mga ginawa, mabuti man ito or masama. Ngayon, tingnan natin ang pahayag ni Panginoong Jesucristo, no, sa kanyang ebanghelyo, sa kung paano niya hatulan ang mga tao sa kanyang muling pagparito, mga kapatid. Dito po sa Mateo 25. Ito mahaba po ito, no? Pero for the sake of katotohanan, kinakailangan basahin natin ang lahat para mabuo natin ang ebanghelyo at hindi po tayo mailihis ng maling unawa. Kundi ipapahayag lang po natin kung ano ang ipinahayag ni Panginoong Jesucristo pagdating po sa paghahatol, sa paanong paraan niya hahatulan ang lahat ng mga tao, mga kapatid, sa huling panahon. Mababasa po natin again sa Matthew 25:31 to 46. Ito po ang ating mababasa mga kapatid. Datapwat pagparito ng anak ng tao na nasa kanyang kaluwalhatian, nakasama niya ang lahat ng mga anghel, kung magagayoy luluklok siya sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian. At titipunin sa harap niya ang lahat ng mga bansa, at sila'y pagbubukid-bukid niya na gaya ng pagbubukod-bukod ng pastor sa mga tupa at sa mga kambing. At ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, datapot sa kaliwa ang mga kambing. So dito mayroon pong dalawang distinction, no? Yung mga tupa sa kanyang kanan at yung mga kambing naman sa kanyang kaliwa. Ibig sabihin, impyerno tong mga kambing na ito. Kung magagayoy sasabihin ng hari sa mga nasa kanyang kanan, yung mga tupa, no? Yung mga kanan, yung mga tupa, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo, buhat ng itatag ang sanglibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Naging hubad at inyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyong pinaroonan. Kung magagayoy, sasagutin siya ng mga matuwid, no, yung mga tupa, na nangagsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin? O nauuhaw at pinainom ka? At kailan ka naming nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka? O hubad at pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa. Take note mga kapatid, ginawa ito ng mga matutuwid na mananampalataya. Sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito, ay sa akin ninyo ginawa. So mga kapatid, malinaw dito, no?
na yung mga matuwid, mga tupa na kinilala ni Panginoong Kristo, mga mananampalataya, gumawa po ng kabutihan lahat yon. Ano pa nga na anong mga tao na mga tupa niya, saan ka namin ginawa ng ganyan? Sabi ni Panginoong Kristo, ano man ang inyong ginawa sa mga kapatid kong ito, sa ibig sabihin sa mga tao, sa akin ninyo ginawa. So ano man kabutihan ang ginawa natin dito sa mundo, mga kapatid, sa Diyos natin yan ginawa, mga kapatid. Ngayon dito naman tayo sa mga anti-gawa, mga ayaw gumawa ng kabutihan. Saan ba sila ilalagay ng Panginoon? Basahin natin patuloy ang ating binasa kaganina sa Matthew 41 to 46, mga kapatid, no? Chapter 25. Ito po ang ating patuloy na mababasa. Kung magagayoy, sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, yung mga kambing ng mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, at pasaapoy na walang hanggan na inihanda sa dyablo at sa kanyang mga anghel. So itong mga ayaw na mga mabubuting gawa, impyerno pala to, no? Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo ako pinakain. Ayaw nga ng mabuting gawa eh. Ako'y nauhaw at hindi ninyo ako pinainom. Ako'y naging isang taga-ibang bayan at hindi ninyo ako pinatuloy. Hubad at hindi ninyo ako pinaramtan. May sakit at nasa bilangguan at hindi ako dinalaw. Kung magagayoy, sila na may magsisisagot na mga agsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom, nauhaw o isang taga-ibang bayan o hubad o may sakit o may nasa bilangguan at hindi ka namin pinaglingkuran? Take note, mga kapatid, ano ang sasabihin ni Panginoong Kristo? Kung magagayoy, sila'y sasagutin niya. Nasasabihin, katotohanan ng sinasabi ko sa inyo na yamang hindi ninyo ginawa, mga anti-works nga ayaw nila na mabubuting gawa, sa maliliit na ito at hindi ninyo ginawa sa akin, at ang mga ito'y mapaparoon sa walang hanggang kaparusahan, datapwat ang mga matuwid ay sa walang hanggang buhay. Mga kapatid, ang Kristo na po mismo ang nagpahayag sa kaniyang ihuhukom sa lahat ng mga tao sa huling panahon. Ang mga gumagawa ng kabutihan, mga kapatid, sa kanyang kanan, ang mga ayaw ng kabutihang gawa sa kanyang kaliwa. It is true, no, that by grace of God we are saved through faith, Ephesians 2:8. But hindi po yan naghuminto diyan. Kasi kung babasahin po natin ang 7:4 ng Romans sa magandang balita, kinakailangan magbunga yung ating pananampalataya. Ito ang ating mababasa sa Romans 7:4 according kay St. Paul, mga kapatid, no? Gayon din naman, mga kapatid, namatay na kayo sa kautusan sa pamamagitan ng katawan ni Kristo. At ngayon kayo ay kabilang na sa mga nakipag-isa sa Kanya na muling binuhay upang magbunga tayo ng mabubuting gawa para sa Diyos, no? Kinakailangang magbunga ang ating pananampalataya, mga kapatid. No, kaya nga sabi ni James sa kaniyang aklat sa Santiago 2:17, ang pananampalatayang walang gawa ay walang kabuluhan yan. No, basahin natin ang sinabi ni James sa King James Version. Sabi ni St. James, even so faith, if it hath not works, is dead, being alone. Kung pananampalataya lamang ang iyong daladala, mga kapatid, patay yan kung walang mabubuting gawa, mga kapatid. Kaya nga dito sa 24, grabe, yung faith alone or faith only, binanggit niya na hindi yan makaka-justify sa iyo, mga kapatid. Itong sabi ni St. James, you see then how that by works a man is justified and not by faith only, letra for letra. Bakit ang daming naniniwala sa faith alone? Anong sabi ni James, mga kapatid? By works a man is justified and not by faith only. Hindi po sa faith alone tayo mata-justified, but by works, mga kapatid. At medyo masakit ito, sana hindi ma-open ang ating kapatid dito sa James 2:20, kasi tinawag kasi ni St. James na kahangalan yung pananampalataya na walang gawa, mga kapatid. No, wag sanang ma-open si Brother Mords, kasi sa Biblia naman to, basahin lang natin na medyo masakit kasi ang pagkasabi dito ni St. James. Ito po ating mababasa, mga kapatid. Isa kang hangal. Nais mo pa bang patunayan ko sa iyo na walang kabuluhan ang pananampalatayang walang kasamang gawa? Ano daw? Isa kang hangal. Nais mo pa bang patunayan ko sa iyo na walang kabuluhan ng pananampalatayang walang kasamang gawa?
I don't know mga kapatid kung bakit naniniwala pa rin ang ating mga kapatirang iilang protestanteng kapatiran sa faith alone. Malinaw naman po sa Bible. By works, a man is justified and not by faith only or faith alone mga kapatid. So sana sa gabing ito, marami po ang malaliwanagan na importante po ang mabubuting gawa dahil sa huling panahon, haharap tayo sa ating Panginoong Jesucristo at tatanggap ng anumang nararapat sa ating ginawa. Yun lang, maraming salamat at handa na po tayo Mr. Moderator sa pagsagot sa mga katanungan. God bless po sa ating lahat. Okay, so dyan nagtatapos ang unang pahayag ng ating affirmative at dako tayo sa unang pagtatanong ng ating negative. Pastor Mords ng GGCC, 7 minutes, your time start now bro. Yes, okay. So, confirmation lang po ito. So, dahil ang tema po natin ay meron pong word na huling panahon, kailan po mag-uumpisa yung huling panahon na yon? Objection nga Mr. Moderator, wait lang Mr. Moderator. Objection time stop, proceed. Yes, i-ano ko lang itong yung ayan, okay na, nakita na dito yung kaming dalawa ni Okay. Brother Mord sa channel ko. Okay, paki-ulit na lang yung tanong Mr. Moderator. Okay, bro Mords, paulit, naka-time stop pa din. Meron po sa tema natin patutunayan na ang kaligtasan sa huling panahon ay sa pamamagitan ng pananampalataya at gawa. Ang tanong ko po, kailan po mag-uumpisa yung tinatawag na huling panahon na yon? Kailan daw? Clarification Mr. Moderator. Clarification, proceed. Pero depende yan Yes. sa kabila. Yes, ang tinatanong ba niya na kailan mag-uumpisa yung sinasabi sa Biblia or yung sa tema ko na sa huling panahon talaga, yung sa huling panahon talaga. Okay, Yan lang ang clarification ko Okay. kung ang tinatanong ba niya yung sa Biblia na kailan kasi may kailan eh. okay. So, yun lang ang gusto kong malaman kung tinatanong ba niya yung sa Biblia na huling panahon. Okay, so bro Mords, i-clarify mo ba or doon ka pa din sa tanong mo? Clarification niya is yung pinapatunayan niya kasi marami siyang Okay, talata yung pinapatunayan ko. Kaya tinatanong ko kung kailan nag-umpisa yung huling panahon na pinatutunayan niya, kung swak ba doon sa talatang binanggit niya. Okay. Okay. Yun yung So, clarification yun lang yung clarification mo, Brother Junri. So, ready ka nang sumagot, Yes, bro? okay na yan. Kailan? Okay, Yes. proceed, bro. Yes, Mr. Moderator. Yes, malinaw sa akong pahayag kaganina either sa ating kamatayan o sa muling pagparito ni Panginoong Jesucristo. Parehas kasi yun huling panahon. Huling panahon ng ating buhay o sa huling panahon ng pagparito ng ating Panginoong Jesucristo, kapatid. Yan po ang huling panahon na pinatutunayan ko. Objection, Mr. Moderator. Wala kang specific verse na mababasa sa Biblia. Objection. Wait lang. Huling panahon na specific. Oh, wait lang, bro. Wala? bro. Meron o wala? Oh, wait lang, bro. So, objection mo na Sige, sa kabilang panig. Ano yan? Yes, hindi pa po kasi ako matapos sumagot, Mr. Moderator. At Okay. Sige. yeah, I need to finish my 20 seconds Okay. answering, Mr. Moderator. Hindi pa daw siya tapos. Meron yung mga natitira mga 7 seconds. So, Brother Junri, proceed, bro. Yes, salamat Mr. Moderator. At yun nga no, sa huling panahon ng ating buhay o sa muling pagparito ng Panginoong Jesucristo, haharap tayo sa Kanya para hukuman. Next question. Next question. Okay. So, skip ko muna yung 25 muna, Matthew. Doon muna ako sa Ephesians 2:8. Binanggit mo ang Ephesians 2:8. Sabi mo, totoo naman yon. Yung word doon na, for by grace are ye saved. Ano po bang uri ng tense yun? Past tense, present tense, perfect tense, imperfect tense, or future tense? Of course, past tense yun kasi nga Past tense. by grace you are saved. Okay? Nailigtas tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Sabi ko nga, hindi yun nagtatapos doon. No? Hindi yun nagtatapos doon kasi nga kailangan pa magbunga ang ating pananampalataya. At sa huling panahon, tayo ay ililigtas ayon sa hukom ng atong Panginoon. Next question, 10 seconds. Sabi mo past tense yon. Alam mo ba na ang susis minoy este ay isang perfect tense at hindi past tense? Yung are ye saved? Alam mo ba yon? Yes. Well, Ano? kung nagtanong ka sa Greek, hindi ko tinignan ang Greek niyan. Pero ang point ko dyan, yung kaligtasan niya. Objection mo na. Time stop mo na. Unahin natin ang objection ng ating Ang tanong ko po ay hindi sa Greek. negative, Ang tanong ko po doon sa are ye saved, sa Greek po kasi yan, susis minoy este. Hindi po yun past tense. Ang tense yung tinatanong ko, alam ba niya na present tense yun at hindi past Okay. tense? Counter counter objection, Mr. Moderator. proceed. Kahit hindi siya natanong about sa Greek, ang Greek pa rin ang binanggit niya.
Kaya ang sagutin ko ay according sa Greek. Hindi ko tiningnan ang Greek tense niyan, pero ang Okay. ang sinasagot ko sa kanya, Mr. Moderator, ang context, past tense yun, you are saved by grace of God. Okay. Yung So ito. context ang sagot ko. Okay, judgment natin mga kapatid dito muna ha. So ang question, dun lang naman ako sa question, nakakonsentrate plus yung pagsagot, no. So ang question dito is, alam mo ba? Now, ang pinakaunang sinabi ng ating affirmative dito, yung word na hindi, mga kapatid, at tinuturing ko yun as a valid answer ha. However, yung dugtong nun, either that is true or not, it follows or not, tinatanggap pa rin ng moderator as a valid answer. So bro, John Ray, 20 seconds again maraming bro. salamat. Oh, kasi nag-focus ka sa tense na ibinigay according sa Greek. Pero ang context ang gusto kong ang sinagot ko sa yung context na by grace you are saved. Yun ang pinupunto ko na nailigtas na tayo eh. Hindi ka pabaligtas. Nailigtas na tayo sa pamamagitan ng pananampalataya at sa kamatayan natin Panginoong Iso Kristo sa krus. Yan ang Next sagot question. yung context 20 seconds. ng verse. Next question. Next question. Alam mo bang ang are ye saved sa English ay perfect tense at hindi past tense? Yes, perfect tense yan. Ibig sabihin, pero natapos na. Yung kaligtasan rin natapos na. Context nga eh, context. Context nga, wag ka lang. Muslim moderator, masyadong excited palagi. Okay, so ganito tayo. Kasi mamaya kung sasagutin kita na gamit ang tuit, pag sumagot ka, kung hindi ka pa naligtas, ibig sabihin, nagsisinungaling ka. Okay, so yung context ang gusto kong proceed lang. isagot sa iyo na nailigtas na tayo. Next question. Next question. Okay. Bakit sabi mo kanina is past tense yan? Gayong perfect tense naman pala. Bakit? Kasi ang sagot ko nga sa iyo, yung context. Sa context ako nag-focus. You are saved by grace. Bakit hindi pa baligtas sa mga Grace Gospel? Kawawa naman kayo, di pa pala kayo baligtas. Napakalinaw na, by grace you are saved. Tapos na, nailigtas na tayo through faith. Yan ang context. Next question. Alam mo bang ang context ay nakabase, ang grammar ay nakabase din mismo sa context at hindi pwedeng magkaiba ang grammar sa context? Yes or no? Mr. Moderator, masyadong mabilis yung pagtanong. Medyo bagalan. Masyadong mabilis ka, Pastor Mo. Bagalan doon ako. Time stop muna, time stop. Okay, so request dito pabagalan, however, pwede pa din yan na. So proceed pa din bro Morge, kahit bilisan mo. Alam mo ba na ang grammar at context ay konektado? At ang grammar at context ay hindi mo pwedeng gawing magkaiba dahil konektado siya? Yes or no? Yes. Yes. Pero kaya nga sabi ko, hindi ka sila magkaiba eh. Kaya nga sabi ko nga sa iyo, sa context, ligtas na. Sa context, ligtas na. Mamaya, sagutin mo ako mamaya na hindi ka paligtas gamit ang Ephesians 2:8. Kasi pag sinabi mo ligtas ka na, sinungaling ka. Oh, next question. Next question. Okay. Okay. Kung sabi mo ay perfect tense yan, umamin ka na perfect tense yan. Kung alam mo bang ang perfect tense ay completed action? Yes or no? Kaya nga natapos na eh, kasi completed na eh. Ikaw na rin mismo nagsabi. Kaya nga natapos na rin siya, kaya nga nakatanggap na tayo ng kaligtasan. Nakatanggap na tayo ng kaligtasan. Ginawa yun noong sinabi ni Kristo hanggang ngayon. Kaya nga tapos na, perfect tense nga eh. Ano ka ba naman? Ikaw ang hindi nakakaunawa eh. O, next question. Kung meron pa palang kaligtasan sa huling araw na base sa pananampalataya at gawa, bakit perfect tense ang pagkasulat dyan, gayong ang perfect tense ay hindi mo na pwedeng dagdagan pa? Yes, kasi meron bang pinagawa ang Diyos? Meron ba siyang pinagawa? John 3. Objection, Mr. Objection mo na. Objection. Hindi siya nagtanong ng clarify na Wait lang. Bro John Ray, wait lang. Okay, so si Brother Morge yung una kong nakitang nag-object, bro. Ang objection ko doon ay nasa Mr. Moderator, ako ang una nag-object. Sa moderator, bro, si Morge yung unang nakita ko, bro. So ikaw naman ang sunod. So ganito mga kapatid. Siya ba una nag-object? Nag-object ako eh. Yes, bro. So sa moderator, bro, si sige, Brother sige, Morge sige, yung sige. una na-object. Sige. So relax tayo konti. Brother Morge, objection, counter-objection naman sa kabila. Yes. Proceed. Yung objection ko po ay nasa grammar na perfect tense, no? Ang perfect tense is completed action with ongoing result. Pero sabi niya,
hindi pa yan tapos kasi meron pang panghuli eh. Ang tanong ko, bakit perfect tense yung nakasulat? Gayong hindi pa pala ito perfect, hindi pa tapos, imperfect tense dapat. Okay, so counter objection, I think inulit mo Counter-objection, Mr. emphasis sa Moderator, question. kasi ang perfect tense na sinasabi dyan, yung pagligtas niya doon sa krus, hindi pa sa huling panahon. Kasi nga, sa John 3:36, hindi naman ikaw ang standard Hindi ikaw ang standard ng pagbabasa ng Bible, ang Kristo. Okay. Ang sabi ni Kristo, John 3:36, ang ayaw sumunod ay hindi maliligtas. Okay. So ganito, Oo, yun. judgment ng ating moderator dyan. Again, ang question mga kapatid, nagsisimula siya sa bakit at open-ended question. Ang answer dito ay reason. At sinabi Correct. naman ni Brother Junri na dahil mga ganun bababla. So either that Hindi is naman true or katigil not. pa yun eh. Wait lang bro ha. So either that is true or not, tuloy-tuloy pa din ang pag-explain ni Brother Junri. So 20 seconds again bro, yung Maraming tanong na salamat, bakit. Mr. Proceed. Moderator. Of course, ang perfect tense na sinasabi dun sa Ephesians 2:8, of course, yung pagliligtas, perfect yun. Bakit hindi ba perfect yun? Perfect yun. Pero, sa ating Panginoong Jesucristo, sa huling panahon, wala na bang paghuhukom? Mamaya tatanungin din kita, kapag sumagot ka ng baliktad dyan sa pinagtatanong mo sa akin, ibig sabihin sinungaling ka rin. Next question. Next question. Okay. Ang perfect tense doon ay yung kayo'y nangaligtas, are ye saved. Hindi po yung ang pagliligtas. Bakit sinabi na kayo'y mga ligtas or are ye saved na perfect tense, gayong imperfect pa naman pala? Bakit? Uy, nawala. Objection, Mr. Wait lang, Mr. Moderator, nawala yung wait Time lang. stop, time stop. Stop. Signal defense ba yan? Dito, defense bro na. Wait, nag-ano yung aking computer, naghang. Ano ka ba? Okay, so wag mo na kayong magsalita mga kapatid. So, Okay. merong Okay, problem? Continue. Pakiulit yung tanong mo. Okay, so paulit, Ano ko? tapos nakastop pa din yung time nito. Proceed. Okay. Ang sabi mo, yung pagliligtas, yung perfect tense, mali po yun. Grammatically, ang sinabi doon, are ye Objection, saved? Mr. Kayo'y Moderator. mga- Objection. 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 Wala siyang karapatan magpahayag ngayon. Magtanong lang siya. Okay. So, counter Okay. objection, nagpapahayag ka daw? Counter-objection. Proceed. Counter objection. Mali yung grammar niya, kaya itinuwid ko. Mali yung grammar niya. Okay. So ganito Okay, mga next kapatid, question. judgment muna. So mga kapatid, ang gawain ni Brother Morse dito, actually magtanong at si Brother Junri naman ay sasagot. However, hindi ko pa kasi makita kung nagpapahayag ba si Brother Morse kasi dapat mabuo yung tanong. Kasi kung hindi inline yung sinasabi mo Brother Morse ba, doon sa tanong mo, probably nagsa-side comment ka ba or sinasagot mo yung nagre-react ka doon. So Brother Morse, please bro, tanong. Time na siya. Yes, ang tanong, ang sabi niya, yung perfect tense daw doon ay yung ginawa ni Kristo. Hindi po, ang perfect tense doon, yung word na are ye saved. No, are ye Mr. Moderator, saved. objection. Wait lang bro. Ganito bro. Paliwanag na magtanong lang siya, Mr. Moderator. Wait lang bro, Junri, ganito nga bro. Hindi ko matukoy kung nagpe-premise si Brother Mords dito ba. So, any Paliwanag niya, observation. Mr. Moderator. Malinaw naman eh. Kaya- Paliwanag na yung sagot ko eh. Kaya nga Magtanong lang siya. pero wala pa kasi yung tanong niya bro ba. Kasi kaya hindi ko alam kung nagpe-premise siya or nagpapahayag dito ba. So any observation naman ni Brother Mords, wala naman yan sa moderator. So Brother Mords, again bro, buuin mo yung tanong bro. Tapos si Brother Junri, meron kang objection Yes. pagkatapos nito bro. Ha? Sa Ano ang pagtatanong. matanong? Proceed bro. Ang sabi Time mo, is yun. yung perfect tense daw doon ay yung ginawa ni Kristo. Ang sabi ng talata, ang are ye saved, kayo'y mga ligtas na o kayo'y iniligtas, is yun yung perfect tense. Ngayon, ang tanong ko, ang perfect tense ay isang completed action. Bakit siya ginawang perfect tense, gayong imperfect pa naman pala siya? Dapat imperfect tense yun. Bakit ginawang perfect tense? Bakit? Okay, sagot Mr. Moderator. Siyempre, perfect tense na lang kasi nga, tapos na niyang iniligtas ng tao sa pamamagitan sa pagkamatay niya sa krus. Ano ka ba? Natapos na yun, perfect na yun. Hebrews 10:10 to 14. Wait lang, objection. Unahin natin Brother Mords, objection bro. Proceed bro. Ay, nako. Kung hindi niya naiintindihan yung tanong, Mr. Moderator. Ang tanong kasi, bakit Counter-objection. perfect tense yung
pinulat, yung imperfect tense naman pa pala. Okay. Ganun Okay. yung, kailangan niya yung sagutin eh. Counter Doon siya objection, bumabalik Mr. Moderator. Okay. Counter objection. So, ang objection dito sa analysis ko, sabi ni Mords ay hindi daw naiintindihan ng kabilang panig. So, Bro Junri, counter objection doon. Fallacy of assumption naman yung sabihin naintindihan. Kaya nga sinagot eh. Sinagot ko nga Mr. Moderator, ang perfect tense doon yung pagligtas niya, tapos na yun. Oh. Once and for all yun. Hebrews 10:14. Once and for all, isang beses lang tayo niligtas, yun ang tapos. Pero sa huling panahon may hukom pa. Ano ka ba? Okay. Makinig ka sa sagot, huwag kang masyadong excited dyan sa kung anong nasa isip mo. Okay. Wait lang mga kapatid. Judgment dito sa objection. Again, ang question dito, ang importante lang naman sa akin yung tanong na bakit. Now, ang answer dito is explanation mga kapatid. So, any explanation will do sa ating moderator. Either nagsasabi ng totoo dito si Brother Junri or nagsisinungaling ha. So, Brother Junri, 20 seconds again. Maraming salamat, Mr. Mulder. Pagkalimutan ng ating sagot, mga kapatid. Gusto lang talagang guluhin para hindi malaman ang katotohanan. Natapos na doon ang pagliligtas. Kaya nga, you are saved. Perfect yun. Hebrews 10:14, once and for all. Yun ang perfect doon. Pero sa huling panahon, hahatulan ka pa ayon sa iyong mabubuting gawa o masama. Kaya nga sa Hebrews, Matthew 25, tanungin mo. Next question. Kung maliligtas 20 bang seconds. magawa ng mabuti o hindi. Next question. Okay, ang sabi mo na naman, yung pagliligtas, yung perfect tense. Pakitukoy nga sa Efeso 2:8, saan doon yung word na pagliligtas na perfect tense? Saan doon? Mr. Moderator, objection. Time stop. Objection. Affirmative. Ano yan? Mr. Moderator, ang sinabi ko sa kanya, Mr. Moderator, sa Ephesians 2:8, yung kaligtasan na ginawa doon, yung kaligtasan, hindi pagliligtas, yung kaligtasan na ginawa sa atin once and for all. Okay. Yun ang sinabi ko, Mr. Moderator, yung kaligtasan na nakuha natin sa Ephesians 2:8, once and for all yun, perfect yun. Okay. Negative. Meron bang counter objection before ako hahatol? Hindi siya marunong sa grammar, Mr. Moderator. Ang tense yung tinutukoy natin doon sa sentence na for by grace are ye saved. Yung tense doon na perfect tense yung tinutukoy, hindi yung ginawa. Okay. Kasi yung ginawa, perfect siya, pero hindi siya tense. Okay. Grammatical po ang tanong. Okay. So, Pakitukoy doon sa talata, saan yung sinasabi mo pagliligtas na perfect Okay. tense yung pagkasulat? So, judgment natin dito mga kapatid ha. So, meron naman Masagot na, Mr. Moderator, next question. Wait lang. So, ganito mga kapatid, judgment dito. So, meron kayong iba-ibang mga stand dito. However, ang question naman dito ay pakitukoy doon. Ang importante kasi sa akin yung sagot na doon. At dito naman kay Brother Junri, hindi naman to categorical. Open-ended question again. Brother Junri, sabi niya, next question na daw. Proceed. Time resume. Ano ang ibig sabihin ng perfect tense? Was perfect tense yan. Perfecto na from the beginning hanggang sa tuloy-tuloy na yan. Pero ang pinupunto dyan ay yung pagliligtas. Time. 7 minutes time. Okay, so dyan maraming nagtatapos salamat, mga Mr. kapatid ang ating first cross ng ating negative sa affirmative. So, dako tayo sa negative presentation. Pero bago yan, syempre shoutout muna sa ating nasa live mga kapatid. Shoutout dito kay Antonio Solis. Tapos na daw ang kaligtasan dahil sa ye are saves ng Ephesians 2:8. Tapos na, huling araw na pala ang kaligtasan ni Junri. Shoutout din kay Christopher Balhon, di marunong sa context ni long hair, lumihis sa context. Shoutout din kay Gary Anoro, nakakalito si Junri. Ang Pastor Elmer Chavez, na high blood na si Junri dahil naiipit na. Shoutout din kay Hatulan Bobot, wala na sa saktong topic si Pastor. At shoutout din kay Kino Bianes, Brad Junri, kung ligtas na, ano pa ba ang hahatulan sa taong ligtas na. At shoutout din dito mga kapatid kay Ariel de los Santos, hindi to pwedeng banggitin. At shoutout din mga kapatid kay Amy Alfonso, pagligtas na din ba ito hahatulan or reward na lang ang aantayin ng mga ligtas na? Shoutout din mga kapatid dito kay Junel Maglasang, diha na dapat kabalo jud ka sa grammar. Neb Ariel de, very good English Brad, grammatically wrong. Shoutout din kay Joel Torres, na wala na sa topic si Junri. At De Mateo Arnaldo, anong kinalaman ng tenses sa kaligtasan? So mga kapatid, tuloy-tuloy tayo dito at dako tayo sa ating negative first presentation. Set up ko lang yung PowerPoint ni, however parang ano siya,
Hindi ko yung host ba, kaya ba niyang yung buong, Si Brajando. o kasi parang kalahati lang yung nakikita. Kaya bang ibuo? Ibuo yung presentation? I-try ko bro Sige bro. kung kaya. Putol siya eh. Okay. Susubukan ko kung kaya ko rito pag Ayan. Ayan, nakita ko na. Nandito. Wait lang ha. Buo na bro. Oh yes bro. Wait lang bro ha. Wait lang ha. What to? Remove, remove replace pin. Remove pin. Stop video spotlight. Stop video remove. Sticker. Wait lang bro ha kasi ayun. Proceed bro 10 minutes. Yes, okay. So nakita nyo naman sa ating pagtatanong, ginamit niya yung ipeso dos utso, pero nagtatanong tayo, wala siyang alam sa grammar. Yes, I can directly say na wala siyang alam sa grammar. Mantakin mo yon, nakakita siya ng perfect tense doon, wala nakasulat. Ang sabi niya, perfect tense daw yung ginawa ni Jesus Christ sa cross. Saan ka nakakita ng perfect tense na wala sa talata? Yung tense po, grammar po yun. Dapat mababasa yun doon. No? So paano ka ngayon magiging reliable sa debating ito kung sa simpleng grammar na perfect tense na yan, hindi mo alam? Paano kami maniniwala na yung interpretation mo sa mga nilatag mong talata ay tama? Yung perfect tense nga lang, hindi mo alam. In fact, yung unang sagot mo sa tanong is past tense. Saka ka lang naman nagbago nung tinuruan na kita. Di ba? Yun yung totoo. No? Ito talakayin natin. Ayan, the perfect tense. Ang sabi ng Ephesians 2:8, for by grace, yan ginamit mo eh. Are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is a gift of God. Ang word po na are ye saved, hindi po yung ang ginawa sa krus. Yung are ye saved, yung kaligtasan ng mananampalataya. Are ye, mga tao yan sila eh. Yung kaligtasan nila, nakasulat po siya sa perfect tense. No? Hindi po yung ginawa sa perfect yung obedience, perfect yung ginawa ni Jesus Christ, perfect lahat yon. Pero hindi po yung matatawag na tense kasi nga hindi yung grammatical. Action niya yung na ginawa eh. Ito grammar yung tanong ko. Are ye saved ay nasa perfect tense po pagkakasulat niyan. Kahit sa English naman perfect tense yan eh. Ang problema hindi mo alam, no? Nagkakaano-ano ka dan eh. Kung ano-ano na lang lumalabas sa isip mo na isasagot kasi di mo alam eh. Mayroong signal defense, nawawala, nagahang, di ba? May mga ganun-ganun. Alam ko namang hindi mo alam yung sagot eh. Alam ko namang hindi mo alam yung perfect tense. Magdadahilan ka pa. Nahahalata ng mga tao, Brad John Ray, kung alam mo talaga yung pinagsasabi mo, hindi. Kasi kung alam mong yung are you saved ay perfect tense, hindi mo na sasabihin na yung ginawa sa krus. Kasi yung perfect tense dyan, yung kaligtasan ng mga sumampalataya, perfect tense na siya. Kaso, yung interpretation mo pala ng perfect tense, imperfect. Kasi sa huling araw may iba pang kaligtasan eh. Di ba? Wag mo kong i-intimidate sa itatanong mo. Marami akong tanong na hindi pa tinanong. Kung napansin mo, hindi ko pa nga ginisa lahat eh. Pinaikot-ikot lang kita parang dalawang bola sa kamay ko, di ba? Oh, nakapansin mo 'yon? Madami pa akong pwedeng itanong sa iyo pero para kang sumusunod sa gusto ko. No, parang yung plano ko talagang sinusunod mo at para kang bolang pinapaikot-ikot ko lang sa kamay ko. No? Ganyan kasi yung madalas mong sabihin eh. Kaya binalik ko lang sa'yo. No? Perfect tense yung are ye saved. Pag sinabing perfect tense, John Ray, ang ibig sabihin niyan, that is a completed action. Therefore, nothing can be changed. Yung are ye saved, hindi mo na mababago yun. A perfect tense implies nothing can be added. Hindi mo na siya pwedeng dagdagan. Yung are ye saved nila, hindi na pwedeng baguhin yon at dagdagan. No? Nothing can be improved or can be corrected, can be repeated, can be undone, can be altered. Wala nang mababago doon. That's the reason na perfect na nga siya. Completed action with a continuous effect. Yang sa'yo, imperfect tense eh. Ang imperfect, dapat sinabi doon ni Paul, you are in the process of being saved. Kasi hindi pa kumpleto. But the perfect tense says na kumpleto na at ongoing pa rin siyang kumpleto. Ongoing action with a continuous, is a completed action with a continuous effect. Ganyan po yung perfect tense.
Tinanong kita kanina, ano yung perfect tense? Chichiburitsi yung sagot. Hindi talaga may paliwanag, no? Alam mo, Brad, meron pa ako grammatical question next sa sunod na pagtatanong ko. Tatanungin ulit kita sa grammar, no? Kasi alam ko na yung kahinaan mo. Unang-una, yung talata mo, 2 Corinthians chapter 5 verse 10, tingnan natin. 2 Corinthians chapter 5 verse 10, tingnan natin. Okay, ito yon. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Alam mo bang sa verse 8 pa lang yan, ito tingnan natin. Sa verse 8 kasi ito yung binasa mo, di ba? Verse 8, verse 10. Ito yung verse 8, tingnan niyo po. We are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord. Yung confident na word po niyan, kung isasalin mo po siya sa Tagalog, tingnan niyo po yung pagkakasulat, na malakas ang loob namin. Ang sabi ko, at ibig pa nga namin na mawala sa katawan at mapa sa tahanan na kasama ng Panginoon. Tingnan mo, kung yan po ay judgment na makaka-impyerno pa sa kanila, saan sila kumukuha ng lakas ng loob para makasama ang Panginoon? Hindi ka kasi marunong magbasa, Brad. Proof texting yung ginagawa mo. Kukuha ka ng isang talata. Parang si Satanas ba? Si Satanas, yan yung ginagawa niya. Yung tuksuhin niya si Jesus sa Matthew chapter 4. Kukuha siya ng talata, tapos siya yung magpapaliwanag kung ano yung meaning. Pero dyan, kung babantayan mo talaga yung konteksto, sabi ni Paul, malakas ang loob namin. Hindi lang siya, kundi namin, silang lahat. No? At sabi ko, at ibig pa nga namin ang mawala sa katawan at mapasatahanan na kasama ng Panginoon. Kita mo na? Sigurado sila na pagka nawala na sila dito sa katawan, mapasatahanan na sila kasama ng Panginoon. Ikaw, ang sabi mo, judgment, mapapa-impyerno pa. Saan ka ba dyan nagmula? No, saan ka ba dyan kumukuha ng sariling interpretation mo? Bakit hindi mo alam? Ito pa, Romans chapter 7 verse 4, mamaya ko nagigisahin yung Matthew 25 mo. No, Romans chapter 7 verse 4 mo, sabi mo naman dito, kinakailangan magbunga, no, ng mabuting gawa ito. No, Romans chapter 7 verse 4, gayon din naman mga kapatid ko, kayo'y mga nangamatay rin sa kautusan sa pamamagitan ng katawan ni Kristo upang kayo makisama sa iba sa makatubigay doon sa nabubuhay na maguli upang magsipagbunga sa Diyos. Kita mo na, ang sinabi ni Apostle Paul po dyan ay mga kapatid ko. Alam mo bang yung mga kapatid na yan, isang chapter lang, tingnan mo po, ayan o, ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga nakay Kristo. Tapos sasabihin mo, maiimpyerno pa yan? Magbubunga sila kasi nakay Kristo Jesus na sila at wala nang anumang hatol. Kaya nga perfect tense na yung kaligtasan na naisulat eh. Tapos sasabihin mo, walang assurance pala. Ba't nandyan ka sa RCC? Wala palang kasiguruhan dyan. Tapos yung magligtas pa yung relihiyon apart from Christ, yung sinabi mo yung last debate natin. Tapos James 2:17, sabi mo justified by works. Mamaya ko na to, meron tayong pambala dyan pero hindi ko muna itatanong yan. No? Hindi ko muna ititira yan. Yung sinasabi mo sa James chapter 2 verse 17, justified by works, no? Hindi sa faith. Pero alam mo ba kung sino ang gustong makakita ng works dyan? Ito, tingnan mo mabuti ha. James 2:17 yung sinasabi mo. James 2:17. Gayon din naman, ang pananampalataya na walang gawa ay patay sa kanyang sarili. Ang problema sa iyo, kaibigan, ay pinutol mo hanggang sa 17 lang. Hindi mo tuloy nalaman kung sino yung gustong tumingin ng gawa dyan. Tingnan nyo nga po ito sa verse 18. Ang sabi, sasabihin ng isang tao, ikaw ay mayroong pananampalataya at ako'y mayroong mga gawa. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang hiwalay sa mga gawa at ako sa pamamagitan ng aking mga gawa ay ipakita sa iyo ang aking pananampalataya. Sa tao po ito eh. Justified siya before men. Ibig sabihin, yung justification dito ay sa harapan ng tao. How about sa justification before God? Ayoko sana itong i-reveal muna eh, kasi masarap itanong to sa iyo. Kasi sabi mo kanina, hindi sa faith. Hindi tayo justified by works, hindi sa faith. Ito, papakita ko na lang sa iyo. Uy, masarap pa itakbo yung oras, wag muna. Mamaya na lang makita na natin. Ito tingnan natin, Brad John Ray. Tingnan mo kung saan ka nagkulang sa pagbabasa. Ito, ano ang ating sasabihin? Nasumpungan ni Abraham na ating magulang sa laman, sapagkat kung si Abraham, ito, bigyan kita ng word na may justification ha.
For if Abraham were justified by works, kita mo na, yung sabi mo kanina, works tayo na justified, he has whereof to glory, but not before God. Hindi pala sa harapan ng Diyos yung glory na yon, na justification by works. Kaya nga po yung sa James ay sa tao lang siya. Di ba? For what said the scripture, Abraham believed God, kita mo na, and it was counted to him for righteousness. Righteous na siya by believing. Now to him that works is the reward not reckoned of grace, but of debt. But to him that works not, walang ginawa ito, but believes on him that justifies the ungodly, his faith is counted for righteousness. Kita mo na? Bakit na-justify ito? Iwala itong works. So nakita, kung tinanong ko to sa iyo kanina, mas lalo kang mga muti. Ilan yung time ko, Brad Gracia? Okay, so makikita natin, no? Na wala siyang alam sa pinagsasabi niyang grammar, no? Pag sinabi niya po kasing grace salvation, Ephesians 2:8, pag sinabi mong grace salvation, ang nakasulat po kasi dyan ay nasa perfect tense. Pag perfect tense po nakasulat, yan po ay isang completed action with a continuous effect. Ang sa'yo magbabago eh. Pag completed action po siya, naligtas ka minsan at mananatili kang ligtas. Kasi nga po, are ye saved? Yan po ay perfect tense. Mamaya tatanungin pa kita about sa grammar pag tungkol dyan. So, nung nagtanong kanina, anong kinalaman ng kaligtasan sa grammar? Alangan naman yung are ye saved? Sasabihin mo, hindi pa ligtas. Di ba? Kaya malaki ang kinalaman ng grammar. Ikalawa, bakit pa isusulat sa isang libro? Grammar. Tanong ng hindi nag-iisip. So, tingnan natin mabuti. Time na po ba? Yes, bro. Ay, salamat. Okay, so dyan nagtatapos mga kapatid ang ating negative first presentation. Dako tayo sa unang pagtatanong ng ating affirmative. 7 minutes, Brother Junri ng Catholic. Your time start now, bro. Saan yun makikita yung ano niya, Mr. Moderator, yung kaming dalawa? Bro, magsalita ka nga, bro. Time stop mo na. Si yung punto por punto. Yes, na, yes. Bro, dyan daw, yung kaming dalawa, bro. Ayan. Siya lang kasi nakikita eh. Pa-arrange nga ulit, bro, yung dalawa sila. Kasi nag-prioritize kasi kanina. Ayun. Okay, thank you. Proceed, bro. Alright, maraming salamat, no? Talagang tahasan mong sinabi na hindi ko naunawaan talaga yung grammar, no? Okay lang yan kahit na mamaratang ka. Pero sige, sinabi mo dito about dun sa tanong mo about perfect tense, no? Ang sabi mo, perfect tense is completed action. Sinagot ko ba sa iyo na natapos na yung kamatayan sa cross, yun ang kinaligtas natin? Sinagot ko ba yan? Oo, hindi. Yes or no? Yun yung sinagot mo. Okay. Yes. Thank you. Kaya nga, Yes. mali ka. Kasi yung perfect tense doon, yung kaligtasan ng are ye saved, ang kaligtasan na natanggap ng tao. Kaya, ang kamatayan sa cross ba yung perfect tense? Pinahanap ko nga sa'yo, saan yun doon sa verse? Wala kang makita eh. Alam mo Okay, ba yung next perfect question. tense? Next question. Sinabi mo pa na ang sagot mo imperfect tense. Kaya may narinig ka ba sa aking imperfect tense o ikaw lang nagsabi-sabi ng ang ibig ko sabihin ng imperfect tense? Ikaw lang ba nagsabi ng imperfect tense o ang sagot ko sa imperfect tense? Alin sa dalawa? No. Okay, thank you. Ako ang nagsabi kasi nga, hindi mo naintindihan yung perfect tense. Okay. No? Ako ang nagsabi kasi nga yung tanong, yung sinasabi mo, past tense, then perfect tense, tapos meron pang mangyayari sa dulo. Imperfect tense yun, kung ganon. Kaya nga, malinaw ang sinabi ko, wala kang alam dun sa grammar na Okay, thank binanggit you. mo. Kaya napagkamalan mo yung sa cross, perfect tense daw yun. Tense ba yung sa cross? Next question. Grammar yung tense, hindi Next yung sa question. cross. Yung ginawa niya sa cross, action yun o hindi? Action ba daw yun? Or Action yun. Action. Pero yung tense po ay nasa grammar. Okay, thank you. Yung are is, yun ba yung nangyari sa cross o yung kaligtasan ng mga sumampalataya? Kaligtasan ang tinutukoy ng perfect tense. Are ye saved? Hindi naman yung the crucifixion. Ano ka ba? Hindi ka marunong sa grammar? Mapapahiya ka dito. Ang daming nanonood sa atin. Thank you. Kasi grammar pa. Yun bang action na ginawa sa cross, completed action na ba yun? Oo, hindi. Oo, hindi. Yes, completed action yon. However, yung nasa Ephesians 2:8, yung perfect tense doon ay tumutukoy sa are ye saved. Yung action, hindi naman yung perfect tense ang tawag doon sa completed action sa cross. Yung grammar nagsasabi, yung are ye saved, yung completed, yung perfect tense doon. Ano ka ba? Saan mo ba hinanap yung perfect tense mo? Grammar yun eh. Doon ka sa cross. Next question. Conclusion. Yung completed action, perfect tense ba yan o hindi?
Hindi. Hindi. Kasi yung perfect tense, complete yon. Pero hindi yung perfect tense. Perfect siya na action, pero hindi siya perfect tense. Kasi yung perfect tense, grammar yon. Hindi ka matatawa dito pag tatawanan ka kung alam mo talaga what is the meaning of perfect tense. Kasi sa grammar siya hahanapin. Hindi ka dapat pumapalakpak dahil nakikita ng mga tao, hindi mo alam ang pinagsasabi Next mo. Sige lang, sige lang. Next question. Next question. Nung unang tanong ko sa iyo kanina, kung ang perfect tense ba is completed action, sabi mo, yes, completed action. Tinanong kita ngayon kung yung completed action, perfect tense ba, sabi mo, hindi. Alin ang paniniwalaan namin? Yung sinabi mo ang perfect tense ay completed action o yung sinabi ang completed action is hindi perfect tense? Alin sa dalawa ang paniniwalaan namin? Pareho. Pareho. Ang sinabi mo kasi kanina ay yung perfect tense na nakasulat na are ye saved, that is a completed action with a continuous result. Pero yung isa mong tanong, yung sa cross, perfect works yon, hindi yung perfect tense. Ano ka ba? Kaya nga sabi ko, hindi ka marunong sa grammar. Okay. Next question. Next question. Yung works action ba yun o hindi? Action ba daw yun? o hindi? Action yon, pero hindi yung perfect tense. Ayun! Thank you! Sige, Next question. mapapahiya ka dito. Ikaw mapapahiya. Next question. Naman pa. Tira lang. Question. Next Oh, question. ano? Wala ka na may tanong? Tanong na pala, kala ko tumasagot ka eh. Question. Okay, next question. Sige, dito muna ako sa pinakahuli mong sinabi kay Father Abraham, no? Kinote mo ang Romans 4:2 and the following verse na justify by works? No, justify, walang works. No, sinabi mo yan na si Father Abraham walang works ang kanyang justification. Okay, sinabi mo yan. Tama ba yung narinig namin? Oo, hindi. Yes, Yes. ayon sa talata. For if Abraham were justified by works, he were of to glory but not before God. Hindi yung justification niya by works. Kaya nga po ang sunod na talata dito ay makikita dito, now to him that works is the reward, not record of grace but of debt. Ang sabi pa dito, Abraham believed God and it Next was counted question. to him as righteousness. Hindi Next naman works question. yun, believe ang sinabi. Next question. Ulitin ko yung tanong kasi masyado kang mabilis magsalita para kang rapper. Natural. Si Father Abraham ba na-justify dahil sa kanyang mga gawa o hindi dahil sa ang kanyang pananampalataya na-justify ba dahil sa kanyang mga gawa o hindi? Sa kanyang gawa o hindi? Justified siya sa harapan ng Diyos, hindi sa kanyang mga gawa. Yan ang Romans chapter 4. Pero kung mag-uusap tayo ng justification sa harapan ng tao, yun yung James chapter 2. Hindi mo kasi alam yung justification before God ay magkaiba sa justification before man. Hindi ba binasa ko sa iyo yun, James 2:18? Pinutol mo kasi kaya hindi mo alam eh. Next question. Okay, next question. So para sa inyo yung justification before men pala is standard sa inyo. Ang justification before men is standard. May demonyo sa likod mo. Yung justification before faith o before man na sinasabi mo, standard ba yan sa Bible? Oo, hindi. Standard ba daw yun? No. No. Oh, Hindi- thank you! Thank you! Kalama-lama, landay ka! Wait lang, sumasagot pa. Ay yung harapan ng Diyos. No, ang sabi dito, bakit ka mag-ano dyan? Ang sabi dito, now in that work, ang sabi, for if Abraham were justified by works, he has whereof to glory, but not before God. Bakit hindi standard yung James? Kasi nga, merong taong hanggang pananampalataya na lang sila, pero hindi na Next sila question. talaga makakagawa pa. Hindi standard. Last Kasi 1 sinabi minute. mo, hindi Question. standard ang kay James. Sinabi mo, hindi standard ang kay James. Sige, magtanong Ayun ka nga. na. Yun na nga Sinabi daw mo yung nga, tanong. hindi ba standard yung kay James? Hindi ba daw standard? Hindi. Hindi. Kasi nga po, yung paraan para ang tao ay ma-justify before God ay by faith lamang. At yung words ay sa harapan lang ng tao yon. Mayroon pong mga taong naligtas, hindi na po sila makakagawa. Kaya yung binasihan na lang, o pagbabasihan na lang bilang standard ay yung faith nila. Eh, yung hindi pala makakagawa, hindi naligtas sa'yo. Next question. O ano ka? Next question. Okay, ito yung tanong ko. Hindi pala standard yung kay James. So ito, hindi to standard sa'yo. Sabi ni James sa Santiago 2:21, no? James 2:21, kapatid, ito ating mababasa, hindi pala standard ito sa'yo. Bakit tayo magpalit yung yung Bible? Wait lang ha. Ayan ko lang muna yung Bible ha. 1 minute, Mr. Moderator. Ayaw mapalitan yung talata kasi. Wait lang. Whether ready or not, bro, nagraran yung time natin. Palaging 2:20 kasi yung nakaano dito. Ba't kaya ganito to? Ayaw mapalitan ng talata, oh. Time, Ba't kaya 7 ganito minutes to? time na, bro. Okay, sorry. Wait lang muna, Mr. Moderator. Bago ka magtawag sa akin, kasi time na, ko lang muna itong Okay. Bible ko. Ayaw na magpalit ng Sige, talata sige eh. lang. So, Yan ko lang, i-reset ko lang. Nagsha-shoutout pa naman ako. So, dyan nagtatapos mga kapatid ang ating
first cross at first stage ng ating debate, mga kapatid. So dako tayo sa ating rebuttal, pero bago yan, shoutout muna sa ating nasa live, mga kapatid, at nandyan si tingnan muna natin, ha. Kaya nga po yung sa James ay Nangyari dito ba tayo? So habang napiprepare din si Brother Junry. So shoutout Ayaw muna, mga talaga kapatid, mabigla. kay Pastor Dino Diaz. Sabi niya, congrats bro Morge. Brother Christopher Avero Balhon, shoutout sa kanya. Sister Emmy Alfonso, yung tatlong sister ko, si Sister Maria, nandyan din si Sister Grace, XMCGI, Sister Emmy ng XMCGI, mga kapatid, at si Sister Nena, yung Mother Earth namin. Ayan, shoutout sa inyo. At dito din kay De Mateo Arnaldo, si Morge na standard. Shoutout din kay Ariel de la Santos Lana Gikalaban na ang apostol. Shoutout din kay Pastor Arnel Aligarbes na bugbog si John Reyes sa grammar. Shoutout din kay Ariel de los Santos, kay Pastor Iggy Boy Kilat, nang gigigil na si Bro John Ray. Shoutout din, mga kapatid, dito kay Jeriel, parang budoy pa, pumapalakpak pa sa mali niya. Shoutout din, mga kapatid, kay Emmy Alfonso, grabe daming viewers, iba talaga itong magaling na debater, di ka aantukin eh. Shoutout din, mga kapatid, dito kay Rochelle Bugnos, pwede ka na magpahinga, pastor, kasi perfecto ka na, sumalangit nawa kaluluwa mo. Shoutout din, mga kapatid, kay Pastor Jeramel Amlon, kaligtasan ang topic, kaligtasan ng tao ang topic. Ayan. At shoutout din kay Ustad Ali Javier ng Islam, Emi Alfonso. So pumikit lang yan si Mords, maligtas na daw, chismis ba? Shoutout din, mga kapatid, dito kay Jariel Espinosa, ayan, at kay JR Obenza, butata agad ang negative sa unang tanong, hahaha. Gary Anora, mamaya sa topic lalayo si Junri. Shoutout din, mga kapatid, dito kay Junel Maglasang, basta GGCC Bright Jude, at Angel Dance, shoutout bro Rasha. Ayan. So, mga kapatid, tuloy-tuloy tayo dito, at okay na bro Junri? Yes bro, okay na bro. Okay na bro. Okay. So, ang may presentation ka, bro, no? Kayo nang bahala sa screen, Yes, ha? yes. Okay, Your yes, time yes, start okay now. na. Ayun, maraming salamat, Mr. Moderator. Ito naging sobra sobra ka bright, no? O, siya lang din ang kumakain sa kanyang mga ad hominem sa atin. Tinanong niya about perfect tense ba 'yon? Sinagot naman natin, di ba? Nakumpleto na, perfecto na 'yon. Sabi ko nga, kumpleto na 'yon. Yung action na 'yon, kamatayan na 'yon sa mga tao ibinigay sa krus. Tapos na 'yon. Hindi ko ba sinagot yun? Tapos sabihin mo, ang sagot ko daw imperfect. Ikaw ang nagsabi no na imperfect, hindi ako. Sabi ko nga, perfecto yan, Hebrews 10:10 to 14. Tapos na, once and for all, perfect na. Ano ka pa sinagot ko yun? Nililito mo lang yung mga tao sa mga sagot ko eh. Ikaw yung nagbibigay ng maling pagkaunawa yung mga sagot ko sa'yo. Ikaw yung nag-i-interpret. Sinabi ko bang imperfect yun? Perfecto nga yun, pero hindi ka nagtatapos dun, kapatid. Ang kaligtasan tapos na yan, nangyari na, wala nang, hindi na yan ibabalik pa ni Kristo na magpapakamatay pa siya sa krus uli. Yan ang punto dyan. Once and for all yan. Perfect yan. Completed action yan. Tapos, ano sabi mo? Ang perfect tense, completed action yan. Tinanong kita, yung bang completed action, perfect tense? Sabi mo, hindi. Ano pa talaga? Ikaw ang kontrahan eh. Tapos, hindi do standard yung kay James, mga kapatid. Actually, ito, napaka-philosophical yung question kasi eh, no? Dapat focus sana dapat siya, no, dun sa aking, kung hindi ba talaga makakapagligtas ang pananampalataya at gawa sa uling panahon. Sabi lang niya, mamaya ko yung Matthew 25, i-touch mo yun kasi strong strong talata ko yun na talagang may hatol sa huling panahon. Nakalimutan ko lang tanongin kita eh. Bakit hindi ka na ba hatulan sa huling panahon? Kahit naligtas ka na. Sa pamamagitan ng pamatayan natin Panginoong Jesucristo sa krus, nanampalataya ka na, naligtas ka na, perfect yun. Tapos na, ibinigay na sa'yo yun eh. Ang problema kasi sa inyo, kahit magkasala kayo, feeling nyo, ligtas pa rin kasi sabi niya, Romans 8:1, wala na daw kahatulan.
Binasa mo kasi sa omitted verse ng talata. Bakit hindi mo ginamit ang King James Version? Yung Romans 8:1 na wala ng katulan. Basahin mo, may ano yun doon sa King James Version. Mayroong tawag dito. Tawag dyan yung conditional. Ang binasa mo kasi omitted tawag dito yung translation na nawala na kasi yung conditional na sinabi ni St. Paul, inalis ng mga protestante. Oh, yan ang problema. Oh, mga kapatid, ang Acts o ang itong Galatians 4, mga kapatid, hindi ito pumakatungkol sa works of faith. Yan ang hindi niya alam. Ang works na sinasabi dito na hindi ginagawa ni Abraham, yung works of the law sa kautusan ni Moises. Kung babasahin mo, babalikan mo ang Galatians 3. Dumirekta ka kasi sa 4 Balikan mo ang Galatians 3:2. O anong sinabi dito sa Galatians 3:2? Basahin natin ang Galatians 3:2, mga kapatid. Ang works na binabanggit diyan, yung works of the law, yung mga kautusan ni Moises na umabot ng 613 laws. Yan ang point dyan kasi nauna kasi si Abraham kay Moises. Kaya walang ginagawa si Abraham ng kahit anuman sa batas ni Moises. Kasi mas nauna si Abraham, hindi ka nakakaunawa ang Biblia. Ikaw ang hindi nakakaunawa ng Bible. O, Galatians 3:2. This is only what I learned of you received by the Spirit, by the works of the law, or by the hearing of faith. Tanong niya yan sa mga mananampalataya na Hudiyo na naging Kristiyano. Kung sa paano nyo ba natanggap ang Espiritu Santo? Works of the law or by hearing faith? Yun ang punto dyan. Dumilikta ka sa 4 hindi mo kinontekstualize Basahin mo muna ang 3:2, 5 kasi ang point sa Romans o sa Galatians, works of law yung kay Moises, hindi works of faith. Iba ang works of law, ibang works of faith. Yun ang hindi mo na alam. O ngayon, dahil binasa natin ang James 2:17, hindi yan standard o hindi na standard sa kanya ang James, ang aklat ni James. Sino ang standard? Ikaw? Kapal mo naman. Ang Bible hindi standard. Wow! Tapos para makalusot yung doktrina nila, justification by men yan. O justification, tinanong ko siya, standard ba sa Bible ang justification by men? Sabi niya, hindi. O ano ka, pikak. Hindi pala standard, tapos pinapangaral nyo may justification of men. Walang justification by men sa Bible, kayo-kayo lang. Isa lang na mag-justify, ang Diyos lang. Unang Korinto 4, basahin mo yan. O basahin natin, Unang Korinto 4, may justification by faith ba sa Bible? Ang standard, ang Diyos, hindi ang tao. Ano ka ba? 1 Corinthians, ikaw ang hindi marunong sa Bible O 1 Corinthians, sino ang standard? Sabi, according kay Paul, sino ang standard? 1 Corinthians 4:4. For I know nothing by myself, yet am I not hereby justified, but He, God, that judgeth me is the Lord. Huwag mong sabihin na may standard ang tao para siya maghatol sa tao. Wala. Kayo lang nagsabi yan. Gusto niya lang ilusot. Gusto niya lang i-distort ang sulat ni Santiago. Kaya nga sabi mo na ngayon, hindi standard ang kay James. Bakit? Ang kay James, mga kapatid, ang pananampalataya ni Abraham naging ganap dahil sa kanyang gawa. Ito kay Balinwords, hindi daw sa gawa. O kaya hindi standard sa kanya kasi kinukontra kasi ang Bible. O, basahin natin Basahin natin ang Santiago, James 2, 20 to 22, up to 23. Kung si Father Abraham ba, ang kanyang pananampalataya hindi ba naging ganap dahil sa kanyang mga gawa? Kasi sa kanya hindi daw Hindi daw ayon sa Galatia 4. Magbasa ka kasi na contextual. Ikaw ang top texting, hindi mo nauunawaan ng Bible pagdating sa contextual. Kaya nga sagutin ka ng contextual. Nagtatanong ako sa grammar. Ba't ayaw mo sa context? Kasi gusto mo ikaw ang magpapaliwanag sa Bible, hindi kung ano ang paliwanag ng mga sumusulat ng Biblia. Yan ang problema sa iyo. O basahin natin, mga kapatid, kung hindi ba sa pananampalataya naging ganap, Hindi ba sa pananampalataya naging ganap o hindi ba sa gawa naging ganap ang pananampalataya ni Father Abraham? Kasi kanya hindi daw Kasi justification by men daw yon. Kaya daw hindi standard ang kay James. Wow, ikaw na ang standard. Wow ka naman. Basahin natin.
Datapwat ibig mo bagang malaman, o taong walang kabuluhan. Walang kabuluhan, sino tong taong walang kabuluhan? Na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog. No? Ibig sabihin patay. O walang kabuluhan ng mga taong naniniwala na pananampalataya lang, walang gawa. Kasi daw, justification by men yan. Sabi mo lang yan, walang sinabi si James John na ganyan. Kayo lang nagdagdag. Huwag yung dagdagan ng Bible. Basahin natin. Hindi baga ang ating amang si Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa? Ano daw? Saan daw inaring ganap si Father Abraham? Pamamagitan ng mga gawa. Sabi nitong kaharap natin ngayon nga, grammarian, napakatalino, wala palang alam sa Bible, hindi yan sa mga gawa. Ano hindi sa mga gawa? Kaya sabi niya ganina, hindi standard yan kay James. Sino yung standard? Ikaw? Standard ka? Wow naman! Napakalinaw dyan, no? Si Amang Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng kaniyang mga gawa. Dahil sa kanyang inihain si Isaac na kanyang anak sa ibabaw ng dambana. Sabihin mo, justification by men yan? Ang Diyos nagutos niyan? Na ihain si Isaac sa dambana? Kapalbuks mo naman. 22. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawa kalakip ang kanyang mga gawa. Ano daw? Ang pananampalataya daw ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa. Sa kanya, wala nang gawa kasi justification by men yan. Nakakahiya kayo, nagpapaliwanag kayo sa madla sa salita ng Diyos, pero kunukontra nyo ang mga apostol, sabihin nyo hindi standard. Magulos diri kayo sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. Ano? Sa pamamagitan ng mga gawa, naging sakdal ang pananampalataya. Sabihin mo ngayon, hindi yan standard? Sino yung standard? Si Brother Mards? Wow naman! Sa Bible, ang standard, ang Diyos. Walang standard ng tao dyan, kaya huwag kayong mangaral na justification before men. Sabi ni St. Paul, 1 Corinthians 4:4, I am not hereby justified. Ibig sabihin, hindi siya nag-justify sa kanya. Sino daw? It is He who judgeth me, God. Tapos sabihin mo, hindi standard si James? Standard ka? Nagbasa ka lang ng Bible, standard ka na? Kakahiya ka ay. Nakakahiya ka. Pusto, sabihan mo hindi standard. Okay, so dyan nagtatapos mga kapatid ang ating rebuttal ng affirmative. Dako tayo sa second cross ng ating negative. Pastor Morge, your time start now. Okay, unang tanong. Diyan po ba sa James 2:17, pagdating mo sa verse 18, sino po ang humihingi na makakita ng gawa, ang Diyos o ang tao? Sa verse 18. Mr. Moderator, kung tayong tulot, basahin muna natin ang James 2:18. At kung anong version ang gusto niya, Mr. Moderator, kasi iba-ibang version para magkaroon ng kaliwanagan. Ano yung babasahin muna natin yung 2:18? Okay. Ganito mga kapatid, hindi ko pinapayagan yung mabasa. Ang gusto ko lang yung sumagot. Pwede mong gawin yan sa 20 seconds or gagawin niya ng nagtatanong pero nagra-run yung time niya. So, Brother Morge, doon ka pa rin sa tanong mo? Siya yung sasagot. Okay, so Brother Junri, proceed bro, 20 seconds sa pagsagot. Sige, pakiulit na lang yung tanong, Mr. Moderator. Paulit, time stop. Ang tanong, sino yung, sabi mo sa James 2:17, standard yan. No? Sino yung humihingi dyan na makakita siya ng gawa, ang Diyos o ang tao? Diyos o ang tao? Well, ang sabi dito, sasabihin ng isang tao. O ang mga tao, sabihin nila, ikaw ay mayroong pananampalataya. Pero ano ang sagot ni James dito? Sa pamamagitan ng aking mga gawa ay ipapakita ko sa iyo ang aking pananampalataya. Objection mo na. Negative. Sumagot ako. Wait lang. Categorical Objection. yung tanong. Categorical yung Sino tanong. ang Ang Diyos Wait lang, wait lang. Tao, Objection, Mr. Moderator. Counter. Okay, wait lang ha. So, ang objection dito, gusto i-clarify ng negative yung sagot ng affirmative. Brother Junri, may counter objection? Yes, still Mr. Moderator, sa counter objection dahil sa napaka-aggressive kasi niya, hindi na nakakarinig ng aking sagot. Sabi ko nga tao Okay. So, ganito mga kapatid. Yes. Clarification yung Kaya nga answer ang dito, sagot. tao.
So, Kaya Bro nga ang sagot ni James, ipapakita ko pamamagitan ng aking mga gawa ang aking pananampalataya. So hindi standard ang tao kasi ang standard ni James, yung pananampalataya Okay. niya na may kalakip na gawa, yun ang standard, yun ang sagot niya. Okay, Next so- question. Next question. Kakasabi mo pa lang na hindi standard yung tao. Yung James chapter 2 verse 18, yung naghahanap dyan ng gawa, ang tao o ang Diyos? Yung tao nga naghahanap. Ang sagot ni James, ipapakita ko sa iyo na ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng aking gawa. Yung sagot ni James, ang tingnan mo, hindi yung tanong. Hindi standard yung tanong eh. Ang sagot, ano ang sagot sa tanong? Idirekta mo sa huli. Sa pamamagitan ng aking mga gawa, ipapakita ko sa ang aking pananampalataya. Kaya, Next faith question. and works, ano ka ba? Next question. Paano naging standard yung sagot? Isagot niya sa tao yon, hindi sa Diyos. Yun nga ang sagot, yun ang kasagutan eh. Ang tanong yan kung paano. Paano nga eh. Ang sagot, ang pananampalataya at gawa, ano ka ba? Ang sagot, yun ang standard, hindi ang tanong. Saan ka nakakita ang tanong standard? Tama. Hala, ibang klase itong mga, Wait lang. mga gospel grace pala. Kaya, Next question. Mr. Moderator, tapos na Mr. Moderator? Yes, bro. Objection? Next question. Okay, next question. Next question. Kung standard pala ang pananampalataya na may gawa, bakit sinabi sa Romans chapter 4 na ang tao ay justified by faith without works? Yes, kasi ang works nga na sinasabi doon, kung nakinig ka sa latag ko, works of law, hindi faith, hindi works of faith, magkaiba ang works of the law. Sa works of faith, yung kay James, ang binabanggit ni James dyan, works of faith, hindi works of the law. Ano ka ba, magkaiba ang works of the law. Sa works of faith, yun ang binabanggit ni San Pablo sa Next Galatia question. 4. Ibalik mo sa Galatia 3 Next Kamas question. ko. Oy, next question na. Saan mababasa Relax, sa relax. Romans chapter 4, 1 to 6 na yan ay works of law? Sabi ko, ibalik mo sa 3 kasi nag-start si Pablo, nag-start si Pablo. Objection mo na. Negative anong objection natin? Malilito yata, hindi siya marunong sumagot. Ang sabi ko, saan Sumagot ako, mababasa Mr. Moderator. Wait lang ha. Wait lang. 1 to 6 na yan ay works of law? Okay, Brother John Ray, hindi ka daw sumasagot. Yes, Mr. Moderator, ang sagot ko, umpisahan mo sa 3 kasi nagsulat si Paul ng Galatia nasa chapter 1, 2, and 3. Sa 3 verse 2, sinabi niya dyan, works of Okay, law, okay. hindi works of law, works of faith. Okay. So ganito. Ibalik mo sa 3. Okay, so judgment mo na. Kasi nag-start si Okay, Paul okay na, ng okay na. pangangaral dyan, nasa 1. Okay na. So ganito muna mga kapatid ha, para hindi humaba. Relax. So, ang objection dito, yung hindi daw sumasagot, ang hinahanap kasi dito ay saan talata. Ngayon, ang sagot dito ni Brother John Ray, dun daw sa verse 3. And Bro John Ray, 20 seconds again bro. Yes, thank you, Mr. Moderator. Kasi akala niya kasi si Paul nagsulat ng Galatia, direkta chapter 4. Basahin mo muna sa chapter 3. May 3 pa nga eh. O 3:2 ng Galatia. Basahin. Objection, Mr. Moderator. Objection. Bro Marge, wala na tayong... Dapat basahin ng talata, Mr. Moderator. Wait lang mga Objection. kapatid, Isang objection lang every question. Now, tuloy-tuloy to, Pero 20 Mr. seconds. Moderator, read hearing pala, sinasa Galatia siya. Romans yung tanong ko ba? Sa Romans Bro, chapter 1, okay. 1 to 6. Bro. Wait lang bro. Ang tanong niya sa Galatia eh. Wait lang mga bro. Brother John Ray at Brother Mords. So again, ang question dito bro, yung talata. Ngayon, ang valid answer para sa moderator, kahit tama yan or mali, yung verse 3 daw, sabi ni John Ray. Ngayon, 20 seconds to tuloy-tuloy. Tapos pwede mong ulitin na lang mamaya ha, kung you are not satisfied. So, Brother John Ray, 20 seconds again bro. Mr. Moderator, kasi mayroon siyang counter-objection. Hindi, wala yun, bro. Ano daw? Wala yun, bro. Ano nga niya yung, Mr. Wala. Moderator. Bro John Ray, ganito bro. Bro John Ray, wait lang bro. Clarification, Mr. Wait lang. Moderator. Wait lang Brother John Ray, ganito. Yung objection ng Bro Mords, hindi yung tinatanggap ng moderator ha. Ngayon, gusto ko lang dito, tuloy-tuloy yung 20 seconds mo Bro John Ray kasi na-stop yun. Proceed ka bro. Yes, kasi ang tanong niya kaganina sa Galatia 4 daw eh. So, balikan mo sa Galatia 3, 2. Mr. Moderator, ano ba naman Bro Marge. Nagbasa ako ng talata. Bro Marge, again bro, ganito Nagbasa ako bro. ng talata, Mr. Moderator. Wait lang bro ha, ganito bro. I know, tutul ka sa sagot ni Brother John Ray, pero sa moderator bro, again, Sige. valid Pagdating na answer natin, yun bro. Verse 3 yun, ang sagot niya, yung hinahanap mo na talata. Bro John Ray, 20 seconds again bro. Proceed lang bro. Maraming salamat, Mr. Moderator. Kasi sa Galatia, ang binabanggit kasi sa Galatia, works of the law, hindi works of faith. Iba ang works of faith sa works of the law. Ang yun na binabanggit dyan, yung 613 laws of Moses, yun ang hindi ginawa ni Abraham. Kasi nauna si Abraham kay Moses, ano ka ba? Next question. Next question.
Okay, ang tanong ko ba sa'yo, Galatia 4 o Romans 4? Objection, Mr. Moderator. Objection, proceed. Bro Oh, John kaya Ray. nga, Mr. Moderator, sinabi ko ganina, klaruhin niya kung saan ba siya nagtanong kasi ang pagkarinig ko sa kanya kaganina, ang Galacia. Okay. Itanong mo ang Romans 3 kasi okay. itanong mo ang Romans 4 kasi sagutin din kita sa Romans 4. Okay, so Counter objection, ang daldal mo. okay, so Hindi yan counter counter, objection hindi yan proceed. counter, Mr. Moderator, nasaktan siya. Yung tanong ko ay Romans 4, bastos ka. Huwag ka muna so. Bro, ganito muna mga kapatid Inulit na Romans 4 yung tanong Oh, ko. wait lang mga bro. So relax tayo. Bro Mords, nakikipag-usap ka sa moderator, wag sa kabilang panig. Tapos Bro John Ray. Hindi ka makakalusot, Wag mo na oy. masaya ka. So Brother Mords again. Panadurong. Okay, so wait lang mga bro ha. Wait lang mga bro. So ganito mga kapatid, judgment natin dito. Again, tinatanggap ng ating moderator yung tanong ni Brother Mords. Clarification dito sa verse na ginagamit niya sa Romans, yung tinutukoy ni Brother Mords. So, Bro Mords, paulit nga yung tanong bro. Tingnan natin kung paano sagot. Oh, ang tanong ko sa kanya, yung tanong ko kanina, 3 beses ko inulit. Saan ba ako nagtanong? Galatians 4 or Romans 4? Galatians 4 Yun or na. Romans 4? Okay. Yun ang tanong, Mr. Moderator? Yes bro, saan daw? O 10 seconds, Mr. Moderator. First proceed, 10 sec. Yes, kung maalala niya, Mr. Moderator, kaya nga sabi ko, i-clarify kung saan siya nagtanong, Galatia ba o Romans? Kaso pinagpatuloy mo, Mr. Moderator, kaya sinagot ko na rin sa Galatia 3. Next question. Na works of law ang binabanggit doon, Next hindi question, works of 10 faith. seconds. O, nakuha mo na yung sagot ko. Next Wala question, kang tumawa. please. Next question. 3 beses ko inulit na nagtanong ako sa Romans 4. Narinig mo ba yon? Yes or no? Hindi ko narinig yun, kaya Hindi next daw. question. Next question. Okay, next question. Itanong mo yung Romans. Kasi sasagutin mo hindi tama Next sa question na, Romans. bro. Sagutin mo. Next question. Itanong mo. Okay, sa Romans sabi mo, works of the law. Oh. Pero sabi dito sa Romans chapter 4, sapagkat kung si Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng gawa. Yung gawa dito, sabi mo yung gawa, works of the law eh. May law na ba sa panahon ni Abraham? Kaya nga wala eh. Kaya nga yung law na yan, law ni Moises. Yung law na yan, law ni Moises. Yan ang hindi ginawa ni Father Abraham. Nakuha mo? Ang binabanggit dyan na law ni Moises, hindi yan ang hindi ginawa ni Father Abraham. Pero may law na naibinigay kay Abraham. Tulad nung ialay mo ang iyong anak sa altar. Law yun ng Diyos, binigay kay Abraham. But not the law of Moises. Yan ang punto ni St. Paul dyan sa Romans 4. Itanong mo kung mayroon bang Next sa question. Romans. Bakit siya naging justified na wala namang gawa? Ano daw? Yes! Ano? Justify siya nang walang gawa. Ay bakit Bakit justify? na? Justified siya before God without works eh. Bakit siya Yes, kasi ang gawa na yan na works of law, ibalik mo yan sa 328. Ibalik mo sa 328. Law yan, law. Gawa yan ng law, kaya hindi kasi nakaka-justify ang law ni Moises. The works of the law, 328 of Romans, ibalik mo kasi wag ka kasing texting. Works of the law nga yan. Sa 328 ng Romans. Okay. Wait O, na. next question. Next Yan ang hindi makaka-justify. Works of the law ni Next Moises. question na. Or, makinig kang mabuti. Kaya O, nakikinig ako, sumasagot ako na mabuti. Next question. Chapter 4, verse 6. Dito binanggit si David. Under the law si David ha. Gaya naman ang sinasabi ni David na kapalaran ng tao na sa kanya'y ibinibilang ng Diyos ang katuwiran ng walang mga gawa. Bakit walang mga gawa dito? Justified pa rin yung tao, gayong si David ay under the law. Under the law nga, pero ang pinapangaral ni San Pablo dyan sa Christian law na, hindi na kay law of Moises. Acts 13:38-39. Okay, objection mo na. Wait lang. Wait lang mga kapatid Unahin natin ang objection. Meron namang counter objection. Mga bro John Ray. Bro. Mr. Moderator, malinaw Ganito, yung moderator tanong ko. muna tayo mga kapatid Bro Mords, proceed ka bro. Objection bro. Nakapalaran ng tao na sa kanya ibinibilang ng Diyos ang katuwiran ng walang mga gawa. Panahon ni David ito eh. Si David yung nagsambit. Bakit justified ng walang gawa? Gayong under the law ito. Anong objection bro sa Mords sa moderator? Kaya nga, ano kayong objection niya dun? Wait lang bro John Ray. Mr. Moderator, yung objection ko, yung timeline, no? Pakinggan niya mo, kasi ang sabi niya kay Pablo na eh. Ang objection ko, ang timeline dito si David. Bakit justified yung tao dito na sinambit ni David na walang mga gawa? Okay. Kayong under the law pala sila, under the law naman sila. Okay, so again, parang inulit mo lang yung tanong mo yung sa bakit daw, yung kay David. Brother John Ray, may counter objection. Yes, Sabi si moderator, wag siyang mag-expect ng sagot na categorical. Bakit ang tanong eh? Let Okay. me answer by my own question, Mr. Moderator. Okay, so ganito, judgment mga kapatid para hindi tayo tumigil dito ha. So, ang question naman, open-ended Give me question. 20 However, seconds. wait lang bro. So, open-ended question naman,
tapos need pa ng reason na bakit. Ngayon, any reason na gagawin ni Brother John Ray dito, either that is true or not, proceed pa din Bro John Ray. So, Kasi hindi mo nauunawaan. St. Paul sa kanya pangangaral, kumuko talaga siya ng mga Old Testament figures. Pat ang point niya dyan, ang works of law ni Moses hindi na makakapagligtas. Acts 13:39, basahin natin. Through him, everyone who believe is set free from every sin. A justification we were not able to obtain under the law of Moises. Yan ang point dyan, na kahit si David, under siya sa law ni Moises, sa panahon ng Next mga question. Kristyano, hindi na makaka-justify ang law of Last 1 Moses. minute. Yan ang point dyan. 20 seconds, next question. Next question. Hindi ka makakalusot. Ito na. Yung talata mong Matthew 25:33, Matthew 25:41, 46, saan doon sinabi na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya at gawa? Yes! Kasi yung mga tupa, yun ang mga mananampalataya. Sa 41, sasabihin sa kanila, Doon sinabi, kasi binanggit ko yung talata 33, 41, 46, saan doon sa mga talata na yon? Yun yung yung buong context, Mr. Moderator. Yung Okay, buong- okay. yung buong Wait lang. talata, Wait lang binasa ko mga eh. kapatid bro. Wait lang. So, Ay, dito sa objection kay Brother Mort, saan sa mga talata na yon yung ino-object niya? Brother John Ray, meron ka bang counter-objection or ready? na Counter objection, Mr. Proceed, Moderator. bro. Saan talata? Sabi ko nga, buong talata kasi lahat na binasa eh. Okay. So, ganito mga kapatid. Tinatanggap ko yan as a valid answer. Yung buong talata daw, yung tinutukoy. Proceed 20 seconds. Thank you. O saan dito yung mananampalataya? O dito, ang mananampalataya sa 33, yung mga tupa. Ayan, saan yung tupa? Ayan, mga tupa, mga mananampalataya, ayan. Ano ang kanilang ginawa sa 41? O, sa 40 pala. Ayan o, inyong ginawa. Kaya saan sila nalagay? Sa langit. Kayo Next mga question. ayaw sa works, imperno kayo. Next question. Next question. Next question. Next Nakuha question. mo na? O, next Saan question. doon sa talata na yon na kaya nila ginawa yon dahil naligtas sila sa pananampalataya at gawa? Saan doon? Yun Sa na mga nga. Yun na nga. Yung mga tupa na ng palataya. Sa 33. 33 ba yun? Sa 33. Time. 7 Yung mga minutes time. tupa. Oh, next question. Time na. Ah. So, dyan nagtatapos mga kapatid ang ating... Lagot ka sa akin mamaya. Wait lang bro ha. Okay na yan bro. Mag-mute kayo mga bro. At dyan nagtatapos mga kapatid ang ating second cross. So, dako tayo sa negative rebuttal mga kapatid. So, shoutout muna mga kapatid sa ating halos 400 live comments mga kapatid. Hindi ko mababasa to lahat pero shoutout muna sa ating nasa live kay Jerwel Montes Espinosa, Sherwin na Pastor Mord, simula pa lang ng debate. Sabi naman ni Anton, John Ray, katulog na. Shoutout din kay Zaid Mayer. Congrats bro John Ray, ang linaw ng mga sagot mo. Shoutout din mga kapatid dito kay Edison Togoy Jr. Ikaw na lang moderator John Ray. Shoutout din kay Joel Torres, hindi marunong sumagot si John Ray dahil naiipit na. Jamen Flores, yung kamalian ni Pastor, ngiti-ngiti na lang para mapagtakpan. Shoutout din mga kapatid kay Anton Jaime, ay itulon ang mic bro John Ray. Shoutout din kay Pastor Gomez Anthony, payabangan lang yan, parehong walang kwenta, parehong mayabang. Shoutout din kay Andrew Thomas, wag nyo nang ipilit Pastor ang paniniwala ninyo, mali-mali at puro baluktot. Shoutout din mga kapatid kay Jaime. So, tuloy-tuloy tayo dito, brother. More. Karidi yung presentation ko bro, Rasya, si Brajando muna pa widescreen. Okay. So, bro, Janro, request ulit, bro. Ayan, thank you, bro. Proceed, brother Mords. Rebuttal. Yes. Ang sabi niya kanina, yung gawa daw na justification na hindi daw justified by works dahil daw yun ay gawa ayon sa kautusan ni Moses. Nung tinanong natin siya ng Romans chapter 4 verse 6, nilihis pa nga niya to red herring fallacy, Galatians 4 daw. Romans, 3 beses ko binanggit tapos nung tinanong natin siya, narinig mo ba yung sinabi ko? Sabi niya, hindi. Sinungaling. Huwag ka nga magsinungaling dyan. Sabi mo pa nga, narinig mong maigi. Sabi mo nga, bakit ako nagsasalita? Tapos na daw yung ano. Ayun, tingnan natin. Ang Romans chapter 4 verse 6, basahin mo mabuti. Sabi dyan, gaya naman ng sinasambit ni David, na kapalaran ng tao. Sino yung sumambit nito? Si David. Na sa kanya'y ibinibilang ng Diyos ang katuwiran ng walang mga gawa. Kung sasabihin mong ito ay works of the law, para mo na ring sinabi na si David ay ayaw niyang sumunod sa kautusan kasi hindi siya magiging matuwid doon. Parang ganun yung dating. No? Ang malinaw dyan, si David, under the law siya, pero yung paniniwala na sa justification ay sa Diyos. Faith, hindi siya works of the law.
Kagaya nito sa itaas, si Abraham, ito yung sinasabi ko sapagkat kung si Abraham ay inaring ganap or justified sa pamamagitan ng mga gawa, mayroon sana siyang ipagmamapuri datapwat hindi sa Diyos. Tapos ipipilit mo sa akin na standard yung justification dun sa James 2. Tingnan natin Ang James 2 mo kasi, ito yun, James 2:17, pinipilit mo na ito yung standard. Hindi. Yung standard ay justification before God. Kasi lalabas dito na yung tao dito na humihingi, ito, verse 18, sinasabi ng isang tao, ikaw ay, tingnan mo dito, ipakita mo sa akin ang iyong pananampalataya, hiwalay sa mga gawa. Kung ito yung sasabihin mong standard, lumalabas na yung hinihingi ng tao ay nagiging standard. Pero yung sa Diyos kanina, sabi mo na naman, marunong ka ba talaga sa context? Nagsasalita ka ng context, hindi mo pala alam na yung pinag-uusapan doon ay walang kinalaman yung law. Si Abraham, hindi naman siya under the law. Si David, under the law nga, pero yung sabi niya, justified without works, apart from works. Di ba? Malinaw doon na kahit pa before the law or even during the law, hindi kasama yung gawa sa justification. Pero dito, ang naghihingi ng gawa ay yung tao. Kaya hindi ito standard ng Diyos. Yung maghihingi muna ng gawa bago ma-justify. No. Kaya siya naging justified before God dahil sa kanyang faith. Kasi hindi po makakagawa ang sinuman kung walang faith. No? So tingnan natin, yung tinanong natin siya kanina, saan doon sa Matthew 5:33, 41 hanggang 46 na sila'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at gawa. Nang hula ka lang Wala ka namang direktang sagot doon. Sarili mong unawa yon. Hinanapan ka na ng chance na makasagot na saan doon. Wala kang maituro. Sinabi mo lang lahat. Yung lahat, excuse yan. Excuse yan. No? Malinaw na wala kang makita. Ano pa ba yung nakatayo doon sa argumento mo? Wala ka nang nakatayong argumento. Ang patutunayan mo dito, pananampalataya at gawa ang kaligtasan sa huling panahon. Wala na talaga Wala kang mahanap na huling panahon na pananampalataya at gawa. Kasi nga, naipit ka na kanina sa grammar. Alam mo kung saan ka naipit? Doon sa perfect tense. Kala mo Matagal ko nang alam na hindi ka marunong sa grammar. Kaya nga yung unang tanong ko sa iyo nung last debate natin, apart from Christ, makakapagligtas ba ang reliyon? Sabi mo, yes. Kaya alam kong wala kang alam sa grammar, Brad John Ray. Kaya nga ito yung tanong ko sa iyo kanina. No? Ito yung tanong ko. Yung word na are ye saved, perfect tense yan. At pag sinabing perfect tense, that is a completed action. Tapos yung rebuttal mo sa akin, yung perfect tense yung ginawa sa cross, tense ba tawag mo doon? Tense yung tawag mo, grammar ba yung ginawa sa krus? Ang perfect tense ay bahagi ng grammar. No? Ang effect ng perfect tense, it is a completed action with a continuous result. Ibig sabihin, tapos na, pero tuloy-tuloy yung kanyang epekto. Completed na nga, perfect na. Pero sa'yo, hindi siya, kaya ko sinabing imperfect ang unawa mo, kasi sa'yo, kulang pa. Kahit perfect tense na may kulang pa, may huli pa. Buti na lang, hindi ko pa naitanong sa iyo yung tungkol sa judgment, sa fire of testing. Pasalamat ka, kulang yung oras. Kung hindi, malulubog ka sa kahihiyan. No? So, tingnan natin. Ito, papakita ko na lang sa inyo dito na yung sinasabi ni John Ray na hindi yung pananampalataya at gawa. Tingnan natin. 1 Corinthians 3:11-15. Tingnan niyo po mga kaibigan at mga minamahal. Tingnan natin. Kasi sinasabi ni John Ray dito, ang kaligtasan sa huling panahon, tungkol daw sa gawa. Tingnan natin yung gawa dito. Tingnan natin dito, pananampalataya at gawa. 1 Corinthians 3:13-15. Sabi dito, ang gawa ng bawat isa ay mahahayag sapagkat ang araw ang magsasaysay sapagkat sa pamamagitan ng apoy inihahayag at ang apoy rin ang susubok sa gawa ng bawat isa kung ano yaon. Tingnan natin. Kung ang gawa ng sino man ay natili sa kanyang itinayo sa ibabaw, kagantihan. Hindi kaligtasan, kagantihan. Reward siya. Kung ang gawa ng sinuman ay masunog, ay malulugi siya, ngunit siya sa kanyang sarili ay maliligtas. Gayunman tulad sa pamamagitan ng apoy. Kita mo? Kung ang gawa ng sinuman ay masunog, ay malulugi siya, ngunit siya sa kanyang sarili ay maliligtas. Kita mo? Yung gawa niya sunog pero ligtas siya. Kaligtasan. No? In Romans chapter 5, ang sabi po ng Romans chapter 5, 4 and 5, sinabi po dito, now to him that worketh is the reward not reckoned of grace, but of debt. Hindi na siya grace.
Pero yung kaligtasan na perfect tense kanina ay grace po yun. Ang sabi ng verse 5, Romans chapter 4 verse 5, but to him that worketh not, hindi ito gumagawa, but believeth on him that justified the ungodly, his faith is counted for righteousness. Hindi ito gumagawa, pero naging righteous siya. Ito namang 1 Corinthians 3:15, sunog lahat yung ganyang gawa, pero maliligtas pa rin siya. O ang sabi mo kanina, faith plus work. Walang work dito natira, sunog lahat. Bakit ligtas? Pasalamat ka, hindi ko to natanong sa'yo kanina. Madadagdagan yung kawalan mo ng alam sa grammar. Di ba? Akala mo talaga mananalo ka sa debating ito? O itanong mo to sa akin para mabalik ko sa'yo yung sagot. Para at least may chance ako ibato ito pabalik. No? Sa lahat ng nakikinig at nanunood, bakit naligtas ito? Kung ang gawa ng sinuman ay masunog at malulugi siya, lugi na ha. Ngunit siya sa kanyang sarili ay maliligtas. Gayon may tulad sa pamamagitan ng apoy. Kita mo na? Ligtas siya kahit sunog yung gawa niya. Ibig sabihin, walang gawa itong natira. Wala itong reward kasi lugi nga siya, pero ligtas yung tao. Wala na, tapos na yung debate. Paano mo sasabihin sa pamamagitan ng gawa? Walang gawang natira dito eh. Sunog lahat ng gawa, pero ligtas yung tao. Ano yung natira sa kanya? Yung pananampalataya na lang. Kasi, kita mo? Kaya nga po, perfect tense yun. Kasi yung gawa, subject for reward siya. Hindi na siya cause of salvation. Kaya nga, naka-perfect tense na yung Ephesians 2:8. Ang problema, hindi mo pala alam yung kahulugan ng perfect tense. Kaya yung perfect tense mo, wala sa grammar, kundi nasa action lang. Yung are ye saved, ang tawag dyan, completed action. Hindi siya yung ginawa sa cross, yung epekto dun sa tao. Kaya sila nangaligtas at tuloy-tuloy yun. Yung sabi mo, yung ginawa sa cross, perfect tense. Anong perfect tense? Hindi grammar yung ginawa sa cross. Action yun, pero hindi yun grammar. Yung perfect tense is part of speech po siya. Bahagi po siya ng grammar. Hindi ka talaga marunong, pati pagtatanong, pumapalakpak ka pa, ikaw naman yung mali. Diba? No? Nakakahiya talaga, Brad John Ray. No? Bakit hindi mo gamitin sa akin yung ginamit mong 1 Peter 1:5? Di ba? Meron kang gano'n na talata. Para naman magkaalaman kaagad tayo. Yung kaligtasan sa huling panahon. Bakit hindi mo gamitin yung Revelation 20 verse 12? Di ba? Yung hatulan sila doon sa kanilang mga gawa. Para magkaalaman talaga kung tutulungan kita. Huwag kang mag-alala. No? May mga talata ko ibibigay sa'yo. Ayaw mo gamitin, no? Umiikot ka na lang doon sa mga pagtatanggol mo sa sarili mo. Tanungin mo ulit sarili mo, anong naitayo mo ngayon sa tema? Wala kang naitayo. Kasi nga, dun sa perfect tense na unang pagtatanong ko pa lang, nalusaw lahat ang argumento mo. Paano naging perfect tense yun? I-imperfect pala siya dahil meron pa palang kulang na idadagdag sa huli. Ay, ang perfect tense po, ang prinsipyo po ng perfect tense, tingnan niyo po ang effect po ng perfect tense. Tingnan po. Ayan po, pag isa na po siyang perfect tense, a perfect tense, nothing can be added, walang maidagdag, improve, nothing can be corrected, can be repeated or undone, or be altered. The action stand as completed forever. Kita mo na po, yung are ye saved, completed forever yon. Okay na, magtanong ka na. Diyan nagtatapos ang rebuttal ng ating negative, mga kapatid. So, iset lang natin yung ano natin, yung screen natin kasi si Mord siya yung nakikita. Host. Ay. Wait na natin. Ulit. Okay, mga kapatid, so proceed tayo sa cross. 7 minutes ito, Brother Junri. Your time start now. Diyan na pwede balik sa ano bro, yung kaming dalawa bro. Ayan. Ayan. Thank you. At wait lang ha, i-ano ko muna. Set ko muna. Ayan. So, proceed bro. 7 minutes. Thank you. Maraming salamat Mr. Moderator kasi puro ad hominem, so binalik niya yung hindi talaga ako marunong sa grammar. Nung tinanong mo ako sa perfect Objection, Mr. Moderator. Objection, proceed. Objection, Time Mr. start. Moderator. Anong objection bro? Ang obligasyon niya magtanong, hindi siya magkwento at kung mag-ano-ano counter dyan. objection Mr. Moderator. Okay, so Counter objection Mr. Moderator. objection dito, kwento daw. Counter objection. Premise yung Mr. Moderator, siya nga kabahaba mag-premise o maabot ng 1 minute eh. Ako nga seconds lang eh. Okay, so again mga kapatid, during premise mga kapatid,
kailangan kong madinig ko na yung buong tanong para masabi ko na that is a side comment or something ha. So Brother Junre, Yes. pa din sa yung Dahil binanatan na naman niya ako kanina, Mr. Moderator, about perfect tense, hindi ko daw naunawaan. Nung tinanong mo ako sa perfect tense, sinagot ba kita na yung perfect tense yun yung kumpletong pagtuloy sa atin sa sinagot ba kita dyan kaganina? Oo, hindi. Oo, hindi. Sinagot mo at mali yung sagot mo. Objection, Mr. Moderator. Objection. Time stop muna. Objection, Time stop Mr. muna. Wait lang Moderator, mga kapatid ha. So objection, affirmative, ano yan? Ang question ko, oo, hindi. Okay. So, negative, meron ka bang counter objection or ready ka na mamili? Oo nga eh. Ayun, nasagot din mo kategorikal. Wait lang. Okay. Sinagot mo ng oo. Okay, At okay. sinagot mo, oo nga. Kaya nga, mali yung sagot mo. Kasi Okay. yung sinabi mo, cross is a cross. Yung perfect Wait tense lang. mo sa grammar doon ay yung are ye saved. Yun yung pinagmula ng tanong. At mali ka nga sa unang sagot mo doon na past tense. Context, past. Yung grammar yung tinatanong. Ano ka? Next question. Next question. Gusto ka ng maraming... Next question. Yan na yung sagot niya. Oo. Pinaliwanag mo kaganina sa mga tao, pag sinabing perfect tense, completed action yun. Sinabi mo ba yun? Oo, hindi. O hindi? Sinabi ko, yung word na are ye saved doon, yung sinabi ko na perfect tense, hindi yung sa cross. Yung sa cross kasi hindi siya bahagi ng grammar. Yun yung action na kumpleto din, pero ginawa siya ng ating Panginoon. Hindi siya bahagi ng statement. Yung tenses po kasi ay bahagi ng statement. Marunong ka ba talaga sa grammar? Mapapahiya ka, ang daming nanonood. Next Grammar yung question. 30 pinag-uusapan. seconds. Next question. Yung completed action, sa cross ba yun nangyari o hindi? Sa tanong na perfect, hindi. Hindi. Sa tanong na perfect tense, hindi sa cross yun. Yung are ye saved, yung pinagmulan ay yung ginawa sa cross. Yung perfect tense na pinag-uusapan natin dito na completed action, yung kaligtasan ng sumampalataya. Hindi ka talaga marunong sa grammar, ano? Okay, next question. Next question. Next question. Hindi. Next Ngayon, yung kamatayan ni Kristo sa cross, masasabi mo bang hindi perfect yun? Hindi perfect tense yung kamatayan ni Kristo sa cross? Hindi ba perfect tense para sa yun? Hindi ba daw? Yung ginawa yung sinabi ni Paul Wait lang. na by grace you are saved. Hindi ba perfect tense yun? Yung by grace you are saved, hindi ba perfect tense yun? Okay, so ito na yun. Hindi pa ko tapos Mr. Moderator. Masyado ka excited eh. Okay. So ganito mga kapatid, Brother Ano Morge. ba yung tanong niya doon? Kasi nagtatanong siya, hindi ba perfect tense yun? Tapos dinagdagan niya na naman. Okay. Sa cross yun eh. Okay. Sa cross yun. Wait lang mga kapatid. So Sa cross yun. wait lang mga kapatid. So no problem naman Alam mo, dito. ah. Kasi Masyado ka ganito, matalino, Brother John Ray, nalilito kasi yung moderator at pati yung negative kung tapos ka na ba o hindi kasi parang nagpo-pause ka tapos Counter objection, Mr. Moderator. inuulit mo yung question. Kasi Mr. Moderator, hindi pa kasi ako tapos pagtanong. Kaya- Sumapaw siya eh, kaya mukha tuloy natapos na kahit hindi pa tapos. Okay. So ganito kasi parang merong nauulit-ulit bro John Reba. However, Brother Morge, any technique naman sa ating nagtatanong, time naman niya to so kahit ulit-ulitin niya. Pero proceed ka Brother John Ray sa yung question bro. Sige, Mr. Moderator. No? Sabi mo, hindi perfect yon. Wala perfect tense doon sa pagligtas sa cross. So, kung ilalagay natin sa tenses, yung pagsabi ni Paul, you are saved, by grace, you are saved. Hindi ba perfect tense yun? Oo, hindi. O hindi? Ayun. Yung are perfect. Yung are is Sandali, huwag ka muna magsaya. Okay, proceed. Ito yung mali mo. Ang mali mo, sinasabi perfect tense yung sa cross. Hindi naman grammar yung sa cross. Perfect works yun, pero hindi yung perfect tense. Kasi yung tense, grammar yun. Huy! Mapapahiya ka dito. Oh, next question. Wait lang. Next question. Saan ginawa ni Kristo yung perfect tense na kaligtasan? Sa cross o hindi? Sa krus o hindi? Objection, Mr. Moderator, ha? Mag-object ako. Okay, so objection, negative, proceed, time stop. Yung tanong niya, saan ginawa yung perfect tense? Perfect works, siguro yung Okay, gusto okay, niya. okay. Hindi kasi gawa yung perfect tense. Grammar yun, hoy! Okay. Mr. Moderator, counter objection. Counter objection, proceed. Oh, yun lang perfect tense na grammar ba? Saan ang epekto nun? Doon ba sa action niya sa cross? Oh, hindi lang point ko. Masyado kang masyado kang matalino eh. Yun bang Okay. perfect tense? Saan ang ano rin doon na yung sa action niya sa cross sa pagpakabatay? Doon ba nangyari yun? Oh, hindi. Okay, so judgment natin mga kapatid ha. So yung nagtatanong always yan sa akin na either it follows or not yung tanong niya. So Brother Morge,
Oo, hindi dito bro. Kung merong problem sa question, pwede kang gumamit ng 10 seconds. So, anong gagawin mo bro? Natural 10 seconds pala si Proceed, bro. sequitur yan eh. Wow. His conclusion does not follow the premise. Kasi yung perfect works, ginawa niyang perfect tense din. Tapos mabago-bago siya ng tanong. Hindi niya alam yung kaibahan ng work sa tense. Next question, 10 seconds. Okay, Mr. Moderator. Oh, okay. Next question. Ang sabi mo kanina, pag sinabing perfect tense, completed action yan. Mali ba yun ang sinabi mo? Tama. Mali ba daw yun? O tama? Tama yung sinabi Tama. ko. Doon sa word na are ye saved. Tapos na Okay, yun. sige. Pero yung sinasabi mong perfect tense kasi, yung perfect works doon sa cross. Hindi naman yung perfect tense yung sa cross. Kaya nga po, doon sa Ephesians 2:8, yung are ye saved, yung perfect tense. Yung tense ba doon sa cross mo nakita? Ano ka ba? Hindi Next ka pala question. marunong sa perfect tense sa grammar, ano? Next question. Mag-research ka Next muna. question na, next question. Next question na. Kasi puro aduminin ka Next na lang eh. question. Kahit naipit ka na eh. O, next question. Dito tayo. Objection, time stop muna. Objection, negative Wala na kang yan. luminin doon, no? Ginagawa niya kasi parang gusto niyang paratangan ako. Walang ad homs doon. Ang Okay, sabi ko, okay. mag-aral siya. Okay, Suggestion yun kasi wala siyang alam eh. Okay, so counter objection, wala daw Hindi na, Mr. Moderator. Hindi na, Moderator. Kanina ko pa sinasagot yung perfect tense na sinagot ko yan. Nasa kanya lang kung anong tingin niya sa sagot ko. Kung sa kanya, kamangmangan yon, nasa kanya yon. Kung Okay, okay. naunawaan ng mga ano yun, hindi ko na ididipin sa sarili ko. Alam ko na Okay, sagot ko okay, yung, okay. at naunawaan ko yung perfect tense. Okay, so Paduminin ganito, lang yan. mga kapatid, Papasikat judge- lang yan sa mga tao na matalino siya. Okay, so okay na. So Papasikat ito, lang yan. judgment sa moderator mga kapatid. So any observation, both side mga kapatid, kahit sino yung nag-adom dito or hindi. However, Dominion again, lang yan. doon lang sa ako sa ano bro ha, hanggang sa pagmumura lang ako at doon sa panglalait ha. Pero okay pa yan sa yung ginagawa niyo mga words, selection sa words. So, Brother Junri, proceed bro. Yes, again, dito na sa next question, Mr. Moderator. Okay, dahil tutol ka sa aking tema, Brother Mords, alam mo ba na sa Bible mababasa natin na ikaliligtas ang pananampalataya at gawa. Alam mo ba ito? Oo o hindi? O hindi? Mababasa siya. Oo. Alam ko, mababasa siya. Pero hindi siya salvation of the soul. Nasa James siya eh. Pero yung kaligtasan dyan, physical. No? Yung halimbawa, may tao na walang laman ng tiyan. Diba? Yun yung kasunod eh. Ang problema kasi sa'yo, pinuputol mo yung talata, parang si Satanas ba? No? Yung tinukso niya si Jesus sa Matthew chapter 4, pinuputol niya yung talata. Hindi niya binabasa yung buong konteksto. Next question. Next Parang si question. Satanas. Dahil alam mo pala anong talata mababasa yung ang pananampalataya at gawa ay ikaliligtas yun. Saan talata mababasa yan? Nasa James chapter 2 verse 14 James. down to 17 lahat yan nandyan na yan, nakahana yan. But ang tinutukoy po dyan ay kaligtasan po ng katawan, physical salvation. Kung may kapatid kayong nagugutom o painitin nyo ang kanyang tiyan, di ba? Ganun yung dating, physical salvation. However, hindi naman tungkol dyan yung pinag-uusapan natin. Ang kaligtasan sa huling araw yung pinag-uusapan natin. Hindi lamang physical, kundi Next spiritual na question, yun. Mr. Moderator. O, ano? Wait lang. Next question. Kung sasabihin ko ba sa iyo na hindi yan ang talata na itinatanong ko sa iyo, aminin mo ba ngayon na wala ka palang alam sa Bible? Time stop muna. Oo, hindi. Time stop muna. Hindi ko Wait aaminin. lang. Time stop muna. Bakit Wait ko lang, mga aaminin? bro. Hindi mo nga alam yung perfect tense. No? Wait lang mga bro Yung ha. perfect tense is Bro, March, wait lang, bro. Ano tanong nga eh? Wait lang, bro. Nag-ano, Mr. Moderator? Bro, Mr. March, wait lang bro ha. So, dito mga kapatid, bakit ko nag-stop yung time natin? Dahil dun sa nature ng question na kung merong condition, either sumagot yung kabilang panig, it doesn't reflects mga kapatid. Dito sa moderator, ipapastop ko talaga yan at next question yan, Brother Junri. Proceed bro. Wala tayong challenge question kasi. Oh, di mo yung challenge question, Mr. Moderator. Basta challenge question magsimula ba sa yan? kung bro, automatic sige, yan sige. sa akin. Okay, i-refresh ko na lang yung tanong ko. Proceed. Time resume. Aaminin mo ba, Brother Lloyd, na hindi mo pala talaga alam ang Bible, no? Hindi mo pala talaga alam ang Bible dahil hindi naman yun ang ang talata na ibig kong sabihin sa'yo. Oo, hindi. Oo, hindi. Hindi. Katulad din yan na magtatanong ako, saan mababasa sa Biblia yung kamote? Kapag hindi mo nabasa yung kamote, ibig bang sabihin, hindi mo na alam yung Bible? Napakahina naman ng tanong mo. Ano ba? Pag nagtanong ba ako sa'yo, saan mababasa sa Biblia yung kamote? Pag di mo nabasa yon, ibig bang sabihin, wala ka nang alam sa Bible?
Tanong ng mahina yung tanong mo. Next question. Next Next question, hindi yan tanong naman. Last 1 minute. Kasi, ang unang tanong ko sa iyo kasi kaganina, alam mo ba na may mababasa? Sabi mo, oo. Mababasa oo. Hindi naman yung implicit mababasa nga So ngayon, sa sagot mo kasi, James 2, pero hindi naman sa James So ibig ba sabihin niya to, na wala kang talagang alam sa Bible, nagmamarunong ka lang. Sagot. Oo, hindi. Hindi. Hindi daw. No, may alam ako kaya nga nahihirapan kanina sa pagtatanong ko kasi nga hindi mo alam na yung are ye saved is perfect tense. Objection, Mr. Moderator. Objection mo na, time stop mo na. Wait lang, objection sa affirmative, may counter sa kabila ha. Brother Ang John question, Reyes. Mr. Moderator, Mr. Moderator, kung nagmamarunong lang ba siya na alam niya yung talata na mababasa daw, sabi niya, oo daw, mabasa po, hindi niya pala alam, Mr. Moderator. Yun ang tanong ko. Bumalik na naman siya sa perfect tense na kanina pa yan nasagot. Okay. Ayaw lang niyang tanggapin yung sagot. Okay, Tapos so- i-adminim ako. Okay, so counter objection dito, yung sa explanation na tayo. Nag-object siya. Bro Mords, Counter objection muna ako, Mr. Moderator. proceed bro. Mr. Moderator, yung sinasabi niya, kung alam ko ba? Kung alam ko ba? Nagbanggit na ako ng alam ko. Ikaw yung, ipamalian niya muna yung sinabi kong binanggit ko, tapos wag niya akong pahanapin sa Biblia na siya yung magko-correct kasi nagdidebate kami. Halimbawa, nagtanong ako saan mababasa yung lamok sa Biblia, hindi mo pala alam. Wala kang alam sa Bible. Ganun ba yun? Okay. So ito judgment mga kapatid. Again, doon sa pagpipilian kung alam, nasagot naman daw at doon sa explanation kahit it doesn't follow or not or it follows mga kapatid, tama o mali, moderator always valid answer. So Brother Mords, 20 seconds again bro. Proceed bro. Alam mo ba? Pa-repeat mo na yung question niya, Mr. Moderator. Sige, repeat question. I-repeat natin. Dahil alam mo pala na may talata sa Bible na ang pananampalataya at gawa ay ikaliligtas. Alam mo pala yon. So maniniwala ka na ngayon ang pananampalataya at gawa ay ikaliligtas. Maniniwala ka na ngayon? Oo, hindi. Oo, hindi. No, No. kung ito ay saving of the soul. Kasi yung malinaw na ang kaligtasan ng kaluluwa, are ye saved, perfect tense, ay faith by grace through faith. Pero kung kaligtasan ng katawan, ay meron po dun sa James chapter 2, na ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Ang problema po dyan, yan po ay physical salvation. No? Next question. Next question. Ngayon, dahil hindi ka sasang-ayon kahit nababasa, ibig ba sabihin? Time, 7 minutes time. Time. Save by the bell. Okay, so dyan nagtatapos mga kapatid. Sagutin kita. Wait lang bro. Okay na yan. So dyan nagtatapos mga kapatid ang second stage ng ating debate. Hindi ka mananalo. So mga kapatid, dako tayo sa ating final conclusion pero bago yan, shoutout muna sa ating nasa live kay Kent Bison, ang layo ng sampor ni Pastor, kay Gary Toledo Anora. Sabi ni Gary, sayang si Junri, leader pa naman sa simbahan. Nawala yung comment niya. Okay. Shoutout mga kapatid dito kay Jamen Flores, yung sipo ni Pastor lumabas na. Shoutout din kay Jeriel Espinosa. Klaro ana na si Pastor Mords may alam kay gitudluan pa ka unsay grammar. Hahaha. Shoutout din kay JR Obenza, puro agree naman ang negative, panalo na ang affirmative. Shoutout din kay Rexon Nogas, kaluoy ni Junre. Jamen Flores, 99% sagot ni Pastor, may kasamang at home. Shoutout din mga kapatid kay Bayan Liam, basta sulpot, 10%. Shoutout din mga kapatid dito kay Penoyo Altea, illogical question ang CFT, hahaha. At dito din kay Jamin Flores, kay Amy Alfonso, inom ko muna ng tubig bro, Russia. So kapatid, tuloy-tuloy tayo dito at dako tayo sa ating final conclusion. Dito mga kapatid, bilang negatibo sa Ako yung mauna. Yes bro, so bilang negatibo sa ating paksa na patutunayan na ang kaligtasan ng tao sa huling panahon ay ayon sa pananampalataya at gawa. Brother Mords ng GGCC bilang negative bro. Hindi Wait lang bro. I Yes. think ipa-fix muna natin yung screen mo. Brajando. Bro, Jando, pa-fix mo na bro yung whole screen. Ayan, thank you brother Jando. 5 minutes, your time start now, Pastor Mort. Ito na. So sa conclusion natin, una, malinaw na hindi niya alam yung perfect tense. Inikot-ikot natin yan, parang bolang inikot-ikot. So sumusunod siya sa plano ko na yung perfect tense is a completed action na natanggap yun ng mga believers, yung word na are ye saved doon, yun yung perfect tense. Yung sisomai este. No?
Ang ibig sabihin lamang nun ay wala nang magbabago sa kaligtasan na yon kasi nga completed action na yon with continuous effect, kaya nga perfect tense na. Yung are ye saved, yung kaligtasan, no? Ay ang sa kanya magbabago pa. Ito nga, kaya nga hindi siya makakalusot sa debating ito kasi ito hindi niya na cross-examine. Kita nyo? Ang 1 Corinthians 3:13, ang gawa ng bawat isa ay mahahayag sapagkat ang araw ay magsasaysay sapagkat sa pamamagitan ng apoy inihahayag at ang apoy rin ang susubok sa gawa ng bawat isa kung ano yaon. So, tumutukoy ito sa gawa ng tao. Kung ang gawa ng sinuman ay manatili, ang kanyang itinayo sa ibabaw niyaon, siya'y tatanggap ng kagantihan. Kita nyo na po? Ganti ang katumbas ng gawa, hindi sa ligtasan. Titingnan natin kung paano pag walang gawa yung tao? Pananampalataya lang. No? Ang kasunod na talata nagsabi, kung ang gawa ng sinuman ay masunog, ibig sabihin walang gawa na natira, nasunog, ay malulugi siya, walang reward, lugi. Ngunit siya sa kanyang sarili ay maliligtas. Ligtas naman pala walang gawa Ito, hindi mo na ito matibag-tibag, gayon may tulan sa pamamagitan ng apoy. Brad John Ray, hindi mo na ito matitibag na kahit sunog lahat ng gawa, ligtas ang tao. Kasi nga, yung gawa dito, kung napansin mo, ang gawa dito na makakalusot, hindi naman sa kaligtasan, kundi sa kagantihan lang. Reward sa English natin. Baka hindi ka kaya nga English kasi hindi ka marunong sa grammar. Sabi siya, no? If anyone man's work abide, which he has built thereupon, he shall receive a reward. Yung works po dyan, katumbas ay reward, hindi salvation. Kasi yung salvation, by grace through faith, it is a gift of God, hindi siya reward. No? If any man's work shall be burned o masusunog, he shall suffer loss, lugi siya. But he himself shall be saved, yet so as by fire. Kita niyo po? Ligtas siya Yung gumagawa, subject for reward, hindi for salvation. Wala talagang tumayo doon sa mga itinayo mo, lahat yun. Wala talaga tinanong na kita doon sa Matthew 5 mo, 33, 41 hanggang 46. Dalawang tanong lang. Saan doon sinabi na sila ay naligtas sa pamamagitan ng gawa at pananampalataya? Wala naman Di ba? Gumawa nga sila. Pero tandaan mo na bago makagawa ang isang tao, ay kinakailangan meron muna siyang pananampalataya. It means those people are already saved before they did that action, before nila ginawa yung action. Hindi mo talaga nauunawaan yung binabasa mo. No? Kasi nga po, kung ito, tingnan niyo po, kaligtasan ang tinutukoy dito, walang natirang gawa. Pero bakit ligtas? Kasi nga po, reward ang subject ng gawa ng tao, hindi yun cause of salvation. Kaya nga po, yung ginawa ng ating Panginoong Hesukristo na kung saan we are saved, or sabi ng King James Version, are ye saved, yun po ay nasa perfect tense na kasi nga, hindi na yun mababago pa. Hindi na yun pwedeng ma-alter, hindi na yun pwedeng dagdagan o bawasan o ano pang pwede mong idagdag doon. Kasi nga, kaligtasan yun, in perfect tense na nga na sinulat, kasi nga po, it was in a completed action with a continuous effect. No? Kaya ang problema sa iyo, Brad, hindi mo alam yung perfect tense. Pinaghalo mo yung sa krus. Perfect tense, anong perfect tense doon sa krus? Grammar ba yung sa krus? Baka gusto mong sabihin perfect obedience or perfect works. Ilan na lang, bro? Last 1 minute? So malinaw mga kaibigan, mga minamahal, hindi niya magiba-giba. No, James 2:17 niya, hindi niya pala alam na yung works na tinutukoy doon ay before man. Yung justification doon ay yung humihingi ng works yung tao. Yung sa Diyos, hindi magiging glory mo yung works Nag-excuse siya si David naman under the law, pero hindi pa rin yung justification ni David, hindi pa rin kasama yung gawa. Kaya malinaw talaga, tibag lahat ng itinayo niya at nabisto pa sa debating ito yung kawalan niya ng alam sa grammar. Kaya pala, paano kami ngayon maniniwala sa interpretation mo sa buong debate? Isa grammar pa lang na perfect tense. Shout out ni Piho. Unis sa radili na. Okay na. Natatawa na ako So dyan nagtatapos ang final conclusion ng ating negative. At ako tayo sa final conclusion ng ating affirmative sa kanyang pinatutunayan mga kapatid na ang kaligtasan ng tao sa huling panahon ay ayon sa pananampalataya at gawa. Brother Jun Ray ng Roman Catholic Church, your time start na. Maraming salamat, Mr. Moderator. Well, mga kapatid, malino naman yun na ad hominem yun. Ad hominem yun, no? Attacking personal. Ano ba ang ad hominem? Basahin nga natin ang ad hominem. Sabi dito, ad hominem, no?
Sabi dito, ad hominem is a logical fallacy where an argument is attacked based on the character or motives of the person making the argument rather than the substance of the argument itself. The tactics diverts the discussion away from actual issue, often leading to irrelevant personal attacks that undermine the argument's validity. While ad hominem can be used to discredit an opponent's character, it is generally considered a fallacy unless the personal attributes are directly relevant to the discussion. Ad hominem yung mga kapatid ang ginawa niya. Kasi sabihin mong walang alam kung hindi ka sinagot. O, ginagamit mo lang yung wala siyang alam sa grammar kahit sinagot ka naman, sasagutin bakit kung wala akong alam? Ginagamit mo yan panlinlang sa mga tao para sabihin na hindi ko naunawaan yung tense. Sinagot kita kanina kapag kita sinagot, hindi kita iniwasan dyan. Sinagot kita with proper exegesis. Kasi maunawaan mo ang tenses sa actual na ginawa ni Kristo. Sabi mo nga perfect tense is completed action. Tinanong kita, sinabi ko ba sa'yo na ang perfect tense na yan ay natapos sa sakro? Sabi mo, yes! Tapos sabi mo, hindi ko naunawaan? Ad hominem yun, hinayaan lang kitang i-adhom mo ako. Bakit? Yun lang ang panlaban mo para mangyari ang gusto mo na ipalabas. Wala akong alam kasi wala akong alam sa grammar. Sabi mo lang yun. Sasagutin bakit ako hindi ko alam? Sabi mo lang yun. Basahin natin ano ang sabi ni Paul sa mga marunong, nagpapakilalang marunong na akala nila sobrang talino nila. Sabi ni Paul, ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong napapahamak. Ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. Sapagkat nasusulat, sisirain ko ang karunungan ng mga marunong at gagawin kong walang saysay ang katalinuhan ng matatalino. Ano ngayon ang kabuluhan ng marurunong? Ng mga tagapagturo ng kautusan na mga mahuhusay sa debatista sa kapanahunan ito. Pinapakita ng Diyos na ang karunungan ng sanlibutan ito ay pawang kahangalan lamang. Huwag mong ipagmalaki ang karunungan mo kung against ka naman sa Bible. Ha ha ha. Oh. Alam mo ba, Brother Mertz, na sa Bible, ang pananampalataya at ang magagawa ay ikaliligtas? Yes, alam ko. Alam mo pala ba't ka tumututol? Sabi niya, sa James yan. Kung sabihin ko ba sa hindi yan sa James, aminin mo ba na wala ka pala talaga alam sa Bible? Kaya doon ka na lang sa tense. Hindi ka marunong sa perfect tense kasi hindi ka marunong sa Bible. Divert tactics yan. Kasi wala kang alam sa Bible, titirahin mo ngayon ang personal appearance ng kaharap mo. Bakit? Mangmang ka eh. Mangmang ka sa Bible, marunong ka sa agam. Mangmang ka sa Bible. Yan ang totoo. Masakit ba? O, basahin natin. Sa ngayon pala siya na mababasa lita-pulita tapos tutol pa rin. Tanong ko alam mo ba na sa Bible may mababasa lita-pulitra ang pananampalataya at gawa ay kaliligtas? Yes! Alam mo pala tapos tutol ka. Katulad ng sinabi mo, hindi yan standard sa James. Sino ang standard? Ang Gospel Church? Wow! Wow naman. Kayo ang standard? Ha? Ang apostle hindi standard? Ha? O, basahin natin mga kapatid. Kasi sinangayunan niya ay hindi lang niya alam ang talata. Kaya sabi niya sa James 2, hindi James 2 wala ka kasing alam sa Bible. Ang alam mo lang, mang ad hominem. Kasi akala mo sa ad hominem, lalabas kang panalo. Hindi oy. Ang ad hominem, part yan ng taktika kasi hindi magigiba ang stand ng affirmative. Kaya hinahayaan na lang kita na i-ad mo ako eh. Kasi dyan lalo kang nalugmok. Pag naka-adhom ka, meaning hindi mo kayang tibagin ang stand ng kalaban mo. Kaya doon ka na sa personal. Kahit naunawaan ko naman. Kahit sinagot naman kita. Hindi marunong sa tense. Hindi marunong sa grammar. Hindi marunong sinagot na kita. Tinanong na ako pinakahuli. Ano ang perfect tense eh? Oh. Di ba? O, basahin natin. Romans 10:10. Mga kapatid. Kasi alam niya pala eh, pero hindi niya paniniwalaan, sabi ni Paul ito, sapagkat ang tao'y nanampalataya ng puso sa ikatutuwid at ginagawa sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag sa ikaliligtas. Oh, bakit ikaliligtas yan? 5 minutes time.
Okay, Oh, so dyan bakit ikaw liligtas yan? Time. So Maraming dyan salamat, nagtatapos Mr. mga Moderator. kapatid ang ating debate between Roman Catholic Church and GGCC. So before natin end yung ating live, syempre gusto ko muna kayong magpasalamat sa lahat ng nanood at makakapanood pa nito. So unahin natin, pasalamat lang mga kapatid, tapos na yung debate ninyo. So unahin natin si Brother Junry, bro. Salamat, bro. Yes, Mr. Moderator. Yan, maraming salamat mga kapatid. So, papulit pa sa salamat sa Diyos. At kahit medyo magulo, pasensya na po kayo. Ganun po talaga. Pag nainit ang debate, medyo nagkakalabuan po talaga. Minsan lang po yan. Depende po kasi yan sa kalaban ko. Kaya nagpapataas din ako ng boses kapag mataas ang kalaban. Kasi hindi pwedeng ma-overcome tayo sa kamalian. Tayo ang katotohanan, di ba? So, kinakailangan na i-overcome natin kung sino man yung gustong i-overcome tayo. Kaya nagtataasan talaga. Pero maliban dyan mga kapatid, labas dyan mga kapatid, kaibigan pa rin kami ni Mords, no? At handa pa rin tayong humarap sa kanya ano ang gusto niya, topic ang gusto niya mga kapatid. At maraming salamat sa lahat po ng mga manonood. Nasa inyo po ang hukom. Kung sino sa tingin nyo ang panalo sa debating ito, nasa inyo na po yan. No, ang sa atin lang ay nangyari ang debate, no, na amin mo pinagkasunduan ni Brother Lords at although kunting pisikalan, pero ano naman tawag dito, yung ano naman siya, yung ano ba sa Tagalog, di ko masabi sa Tagalog mga kapatid, no, kontrolado naman ang lahat. At maraming salamat kay Brother Russia at syempre sa mga kapuntos at sa ating mga kasamaan sa Punto por Punto team. Maraming salamat and God bless all. Okay,